Kabanata apat na raan at isa. Sabihin mo lang kung meron. Hindi mo na kailangang mag-alinlangan pa. Mananatili kami sa Dragon Fountain Villa ng isang gabi. Bukas, magtatayo tayo ng monumento para sa Black Dragon sa mga suburb para ipadala siya sa kanyang huling paglalakbay. Paaf, umiinom ng tubig si James. Nang marinig ito, iniluwa niya ang tubig at humagalpak ng tawa. Magtayo ng monumento para sa Black Dragon. Sino ang nag-isip ng nakakabaliw na ideya? Hugh Quincy. Medyo awkward si Thea dahil natatakot siyang magalit si James. Ay ito ay dahil ang Black Dragon ay ang nobyo ni Quincy sampung taon na ang nakaraan. Nagmamadali niyang paliwanag. Hinawakan ni James ang kanyang baba. Gusto nilang magtayo ng monumento para sa akin hindi pa ako patay, naisip ni James. Gayunpaman, pa man, hinayaan niya itong dumausdas. Sige, sige, gusto kitang isama. Sure, sang-ayon ni James. Si Thea ay kapansin-pansin at hindi ligtas para sa kanya na lumabas ng mag-isa. Hindi siya mapalagay, kaya mas mabuting samahan niya ito. Nagtanghal iyan ng dalawa sa bahay at lumabas pagkatapos ng maikling pahinga. Si James ang nagmaneho ng dalawang daang dolyar na Volkswagen ni David dahil kinuha ng korte ang kanilang Maserati at limitadong edisyon na Ferrari para ay auction. Pagkasakay sa kotse, tinawagan ni Thea si Quincy para ipaalam na papunta na siya. Samantala, si Quincy, ang organizer ng pagtitipon ay nagtungo na sa Dragon Fountain Villa matapos makipagkita kay Thea noong hapon. On the way to Dragon Fountain Villa, Thea said, Bukod sa mga kaklase natin na darating mamayang gabi, dadalo rin ang klase ni James. Sampung taon na ang nakalilipas. Nasa pangalawang klase ako samantalang si James ay nasa unang klase. Walang katapusang daldal si Thea tungkol sa mga nangyari sampung taon na ang nakakaraan. Sampung taon na ang nakararaan. Si Quincy ang school bell. At si James ang pinakakaakit-akit na lalaki sa paaralan, anong nakakatawa? Hindi kita pinag-uusapan. I mean si James ng Majestic Corporation. Ang itim na dragon, James. H. Hindi ako tumatawa ipagpatuloy mo. Kinipigilan ni James ang pagtawa. Nagpatuloy si Thea. Hindi man lang sinabi sa akin ng babaeng iyon. Quincy, naniligawan niya si James. Sinabi lang niya sa akin pagkatapos bumalik sa Kensington pinakabagong. Kung hindi, hindi ko malalaman na boyfriend ni Quincy ang Black Dragon. Siya ang taong lihim na tumulong sa akin. Sumilip si Thea kay James. Palagi mong alam na ang Black Dragon ang tumutulong sa akin ng palihim. Tama ba? Hinawakan ni James ang kanyang ilong at hindi ito itinanggi. Dati, noong nahuli ako ni Trent, ipinalam sa iyo ng Black Dragon pagkatapos niya akong iligtas. Di ba? Bakit hindi mo sinabi sa akin ng mas maaga? Reklamo ni Thea, ngumiti si James pero nanatiling tahimik. Siya nga pala. Dati kang general sa Southern Plains at kasama ng Black Dragon. Diba? Pwede mo bang sabihin sa akin ang tungkol sa kanya? Naguguluhan si James. Ano ang dapat kong sabihin tungkol sa aking sarili? Isip ni James. Ano ang gusto mong malaman tungkol sa kanya? Saglit itong pinag-isipan ni Thea at sumagot ang sabi-sabi ay ang kanyang lakas at husay sa medisina ay hindi mapapantay ng sinuman sa mundong ito. Baka maaari mong sabihin sa akin ang tungkol sa dalawang paksang ito. Isang tungkol sa mga ito, si James ay wala ring masyadong masabi. Gayunpaman, kailangan niyang sabihin dahil curious si Thea. Alam lang ng mga tagalabas na mayroon siyang walang katulad na mga kasanayan ngunit hindi alam kung gaano siya nagdusa upang makuha ang mga ito. Alam mo ba na habang ang ibang mga sundalo ay nagpapahinga, siya ay tumatakbo sa kabundukan at ilang na may bigat na isang daang libra. Ang pang-araw-araw na pagsasanay para sa mga sundalo ng Black Dragon Army ay limang oras. Ngunit ang Black Dragon ay nagsanay ng labing limang oras. Dala niya ang pasanin ng pagnanais na makaganti. Nakonsensya siya sa pagbaliwala sa kaligtasan ng batang babae na bumunot sa kanya mula sa apoy at iniwan siya. Tumalon sa ilog mag-isa. Sa loob ng sampung taon, senisi niya ang kanyang sarili at gusto niyang bumawi. Alam ni Thea na ang babaeng tinutukoy ni James ay ang sarili niya hindi niya inaasahan na magkakaroon ng napakaraming kwento ang Black Dragon. Nagpatuloy si James. Ang Black Dragon ay nakipaglaban sa larangan ng digmaan upang siya ay makabalik ng matagumpay. Noon lang siya makakatanggap. Paghihiganti at gantihan ang babaeng nagligtas sa kanya. Pakiramdam ni James na barado ang kanyang ilong nang lumakas ang pagnanasang umiyak habang binabalikan niya ang kanyang nakaraan. Naguguluhan si Thea, ikaw ang subordinate ng Black Dragon. At sinabi niya sa iyo ang lahat tungkol sa kanyang sarili. Bakit hindi siya ang nagpakasal sa akin, kundi ikaw? Nang matapos ang kanyang pangungusap, agad na nagsisi si Thea at nagmamadaling nagpaliwanag. Honey, wala akong ibang intensyon. Ito ay isang random na tanong lamang. H, wag mong isa puso. Nagkataon lang na pinakasalan kita. Na-demote ako at bumalik sa Kensington. Nalaman kong naghahanap ang mag-asawang kalahan ng live-in na manugang at natuklasan kong ikaw ang babaeng binanggit ng commander. Mabuti ang pakikitungo sa akin ng commander at noon pa man ay gusto niyang makabawi sa iyong pagliligtas na biyaya. Wala akong puso na makita kang binobuli ng iba. Kaya Nagpakasal ka sa mga kalahan at nagsumikap. Tinitiis ang lahat ng hindi patas na pagtrato para mabayaran ang kabaitan ng Black Dragon. Napagtanto ni Thea ang dahilan kung bakit hindi iginiit ng Black Dragon na pakasalan siya. Ito ay dahil ang kanyang asawa ay ang kanyang dating subordinate. Kaya naman, ayaw niyang puwersahang masira ang kanilang pagsasama. Isa. Ngumiti si James at hindi nagsalita. Hinayaan niya itong isipin kung ano ang gusto niya. Matapos malutas ang kasalukuyang mga kaguluhan at mapayapa muli si Saul. Magiging malinis siya sa lahat. Pagdating ng panahon na talagang nagretiro na siya sa eksena, mag-o-organize siya ng grand wedding kasama si Thea. Ang Dragon Fountain Villa ay isang sikat na leisure villa sa Kensington. Ito ay matatagpuan sa Mount Dragon Fountain sa Kensington. Sa bundok na ito ay isang natural na mainit na bukal. Isang sikat na lugar para sa mayayaman. Gumastos si Quincy ng milyon-milyon para i-book ang buong venue para ayusin ang party na ito. Nagbayad siya ng malaki para imbitahan ang pinakahinahangad na celebrity na si Kian na mag-perform sa party. Matapos marinig ang party ay may kasamang libreng pagkain, tirahan, at ang karangyan ng pakikinig sa isang nangungunang celebrity na kumanta. Ang mga dating estudyante ng class 2 ay masigasig na ipinakita. Ang mga hindi gaanong may kaya ay dumating upang linta ang pagkain at inumin. Ang mga gumagawa ng mabuti ay nais na samantalahin ang pagkakataon na ipakita ang kanilang tagumpay at kayamanan sa kanilang mga dating kaklase. Dumalo ang mga kaklase sa unang klase matapos malaman na magtatayo sila ng monumento para sa Black Dragon na si James. Na nasa kanilang klase, medyo late na umalis sina James at Thea. Pagdating nila sa Dragon Fountain Villa, sayang 4 na ng hapon. Maraming tao ang nagtipon sa labas ng Dragon Fountain Villa. Lahat ito ay mga dating kaklase na nagpakita ng maaga. Ang mga tao ay nahahati sa dalawang grupo. Ang isang grupo ay ang unang klase. At ang isa ay ang pangalawang klase. Bagamat ang magkabilang klase ay may mga pakikipag-ugnayan noong araw. Halos hindi na nila nakilala ang isa't isa makalipas ang sampung taon at naaalala lamang ang mga mula sa kanikanilang mga klase. At saka, may kanikanyang annual reunion party ang bawat klase. Kaya pamilyar pa rin sila sa kanikanilang mga klase. May ibang tao dito. Sino ito? Wow! Isa itong Lamborghini na hindi higit sa limang milyong dolyar. Ito ang pinakamarangyang kotse na lumitaw ngayon. Tama ba? Sino ta? Ito ba ay isang tao mula sa unang klase o sa aming klase? Ang dalawang grupo ay nakatayo sa labas ng villa at nagsimulang mag-usap ang papalapit na sasakyan mula sa malayo. Ang Lamborghini ay nagmamaneho malapit at pumaroda sa parking space sa pasukan. Bumabasa sa sakyan ng isang makisig na lalaki na mukhang 27 o 28 taong gulang at nakasuot ng mamahaling suit. H. Hindi ba si Chanang Wagner iyon mula sa klase natin? Oo, si Chanang yun. Kasama natin siya sa second class. Narinig kong nagtatag siya ng sarili niyang kumpanya at kumikita ng mga daan-daang milyong taon-taon. Excited na lumapit ang mga tao sa second class at nakangiting binati si Chanang. Samantala, ang mga mula sa unang klase ay nabigo. Maraming tao, ngunit lahat ng mayayaman ay mula sa pangalawang klase. Ang pinakamainam na minamaneho ng unang klase ay halos dalawang daang libong dolyar lamang. Ang buong kotse ay walang iba lamang ng isang gulong ng mga mararangyang kotse mula sa pangalawang klase. Ang mga tao mula sa ikalawang klase ay sumulyap sa dalawampu o higit pang mga tao mula sa unang klase na may paghamak. Mukhang hindi maganda ang ginagawa ng mga tao sa unang klase. May nanunuya mula sa karamihan. Oo, mahirap silang lahat. Nagtataka ako kung bakit inimbitahan ni Quincy ang unang klase. Ang mga mula sa unang klase ay gustong tumangging ngunit walang kumpiyansa na gawin ito. Biglang lumabas ang isang lalaking nasa 30s na nakasuot ng ordinaryong damit at sumagot. Nandito kami para sa memorial service ng Black Dragon. Hindi para sa party. How dare you say mahirap ang mga kaklase natin. Ang Black Dragon ay mula sa aming klase. Tama iyan. Kilala mo ba kung sino ang Black Dragon? Isa siya sa limang commander ng Sol. Siya ang tagapangalaga ng sol na nagpo-protekta sa ating bansa. Ano ang mayroon kang maihahambing sa Black Dragon? Agad na nagkaroon ng lakas ng loob ang mga tao sa unang klase at sunod-sunod na nagsalita. Ang mga tao sa ikalawang klase ay hindi payag na matabunan. Talaga bang nagpapalaki ka ng patay para magyabang? Inaamin ko ang Black Dragon ay talagang napakahusay. Gayun pa Nakumpirma na ba ang Black Dragon ay si James? Ito ay mga alingaw-ngaw lamang na hindi pa opisyal na nakumpirma. How dare you use my hero to proud? Ang itim na dragon ay tagapangalaga ni Saul. At hindi ako papayag na dumisan mo siya. Sagot ng isang magandang babae. Nang magtalo ang dalawang klase, isang malabo na Volkswagen ang nagpakita. Ang Volkswagen ay hindi nakakaakit ng labis na pansin. Gayunpaman, pagkatapos makita ang mga figure na lumabas sa kotse, ang buong karamihan ay lumingon dito. Eh si Thea ba yun sa klase natin noon? Wow! Si Thea yun! Nirate siya ng media bilang numero unong kagandahan ng Kensington. Siya ay talagang napakarilag at may pambihirang charisma. Nagtipon-tipon ang mga estudyante sa unang klase. Binati nila si Thea ng A. Ngumiti, sinalubong din sila ni Thea. Kabanata 433. Bagaman sampung taon na hindi niya nakita ang mga ito. Nakilala ni Thea ang ilang mga tao na may ilang mga katangian. Samantala, tuluyan ng hindi pinansin si James. Si James ay hindi sumama sa karamihan ng pangalawang klase at sa halip ay sinulyapan ang dalawampu o higit pang mga tao mula sa unang klase na hindi kalayuan sa kanya. Nagbago ang mga mukha ng mga taong ito, ngunit nakikilala pa rin niya ang ilan sa kanila. Hinanap niya ang karamihan, hinahanap ang mga dati niyang kaibigan. Sa nakaraan, siya ay may mahusay na akademikong pagganap at maraming kaibigan. Ang pangalan ng matalik niyang kaibigan ay si Zion Lloyd. Sa dami ng tao, nakita ni James si Zion na nakasuot ng ordinaryong damit na parang damit ng magsasaka. Lumapit siya at gusto niyang kamustahin pero lumingon sa kalahati. Nakalimutan niyang hindi na siya si James mula sampung taon na ang nakararaan kundi ang manugang ng mga kalahan. Hoy, Thea, naalala mo pa ba ako? Ako yung chubby boy, Chaneng, na humabol sa iyo noon. Agad namang nagningning ang mga mata ni Chaneng matapos makita si Thea. Lumapit siya at buong pagmamalaki na nagpakilala. Mahirap at mataba ako noon. Pero pagkatapos ng sampung taon ng pagsusumikap, nakapagtayo na ako ng sarili kong kumpanya. Kumikita ako ng daan-daang milyon sa isang taon. Pamayat na rin ako. At higit sa lahat, single pa rin ako. Grade. Nakitang tumango si Thea at Caswell na sumagot sa kanya. Thea, isang boses ang tumunog. Narinig ni Thea ang boses at napalingon sa kanya ang isang babaeng papalapit sa kanya habang nakahawak sa isang guwapong lalaki. Juliana. Lumapit si Thea at agad na bumati. Ang babae ay si Juliana Jacaruso. Ang lalaking hawak niya ay si Kimula sa Zenoza sa North Kensington. Nakilala niya sila kanina sa North Kensington. Nakangiting sinalubong sila ni Thea. Ngunit si Juliana ay nagsusuot ng malayong ekspresyon na inindigayway ang kanyang kamay sa mukha ni Thea. Sampal. Isang malutong na tunog ang umalang Isang pulang sampal agad ang bumungad sa mukha ni Thea. Natigilan si Thea sa sampal. Ano ang ibig sabihin nito? Juliana, ab asteristik Thea, dalawang miyembro ng Zinuzas ang malubhang nasugatan. At ang isa ay may kapansanan pa nga dahil sa iyo. Muli namang iniwas ni Juliana ang kanyang kamay at nagmura. Malungkot din ang ekspresyon ni Ki. Kasalanan ng B na ito kung bakit napilayan sina Washington at Augustus. Noong una, inakala ni Key na ang asawa ni Thea na si James ay ang Black Dragon. Gayunpaman, kumalat ang balita na ang Black Dragon ay ibang tao, hindi ang kanyang asawa. Nagkataon lang na ang taong iniligtas ni Thea sampung taon na ang nakalilipas ay tinawag ding James Caden. Dahil patay na ang Black Dragon, wala na si Thea na susuporta sa kanya. Kaya naman hindi na gumagalang ang dalawa kay Thea. Ang eksenang ito ay nasaksihan ng maraming tao. Lahat sila ay naguguluhan at nagtataka kung ano ang nangyari. Lumapit si James ng dalawang magkasunod na sampal si Thea. Agad naman siyang naglakad na galit na galit. Ibinaba ni Juliana ang kanyang kamay sa ikatlong pagkakataon. Humakbang palabas si James. Hinarangan ang sampal. At mahigpit na hinawakan ang palso ni Juliana. Pagkatapos, itinaas niya ang isa niyang kamay at sinampal ang mukha niya. Sampal, ito ay malakas. Tumalikod ang katawa ni Juliana mula sa puwersa at tumulo ang isang bibig ng dugo na may ilang ngipin. Hindi nagpapigil si James dahil babae siya. Itinaas niya ang paa at sinipa siya. Agad na bumagsak ang katawan ni Juliana sa lupa. How dare you hit my wife? Hindi mo ba ako pinapansin na parang wala ako? Sinaman siya ng tingin ni James. Natigilan si Juliana. Siya ay sinipa sa lupa. At ang kanyang itim na medyas ay napunit. May mga kaunting gasgas -gas pa sa katawan niya. At ramdam na. Ramdam niya ang nag-awapoy na sakit mula sa mga ito. Lalong sumakit ang bibig niya. Napasigaw siya sa sakit. Patayin mo siya, babe! Galit na umungol si Key. Mga bodyguard, patayin siya. Siya ay kabilang sa mga Zinoses at palaging may kasamang mga bodyguard kapag naglalakbay. Agad na sumugod ang apat na matipunong lalaki nang makita ang eksenang ito. Napaatras ang mga tao sa paligid dahil sa takot. Umatras si James at lumayo sa kanya. Napagkasundoan na natin ang pagresolba sa bagay na ito pagkatapos mo akong saksakin ng dalawang beses. Ngayong dalawang beses mo na akong sinaksak. Ito na ang katapusan nito. Ani James, hindi makapaniwalang napatingin kay James ang mga nanunood. Hindi ka paniwala ang eksena. Hindi, nanday ka. Ayaw paalisa ni Juliana si James at Thea ng ganoon kadali. Walang magawa. Hinayla ni James ang kanyang shirt. Sa kanyang dibdib, may dalawang pulang tuldok. Ito ay mga markang dulot ni Juliana. Hindi man siya nasaktan. Sapat na iyon para mag-iwan ng ilang marka sa kanya. Hanapin mo ang sarili mo. Paano ako nanloko? Hindi ba dito ka nagsasaksak? Pula ito. At mayroon pang ang maliit na den. Kulang na lang matalas siyang punyal mo. Maraming tao ang humakbang para makita. May mga pulang marka nga at tila mga butil ng dugo na umaagos na parang tinusok siya ng karayom. Naguguluhan din si Quincy, ngunit humakbang pa rin upang pigilan ang hidwaan. Juliana, dalawang beses mo na siyang sinaksak. Kaya hayaan na natin, matandang kaklase na kaming lahat. Kaya hindi na kailangang gawing awkward ang mga bagay-bagay. Sabi ni Quincy, si Juliana ay hindi gustong sumuko ng ganoon kadali. Ngunit pumayag siya sa mga kondisyon. Magmumukha siyang maliit kung ipagpapatuloy niya ang bagay na iyon. Let's go, babe! Hinayla ni Juliana si Ki at umalis. Sa sandaling ito, tumayo na ang mga bodyguard ni Ki sinama ng tingin ni Juliana si James. Ngunguso, at umalis. Matapos magdulot ng kaguluhan, ayaw na ni Juliana na manatili sa party at umalis na lang. Naguguluhan din si Quincy, dati silang tatlo ay matalik na magkaibigan. Ngunit ngayon ay nagarte sila na parang mga kaaway. Pagkaalis ng dalawa ay nagkukumpulan papalapit ang mga tao. Sumulyap si Thea kay James at nagtanong, Ayos ka lang ba? Siyempre, bakit hindi ako magiging okay? Nakangiting sabi ni James. Inayos na ni James ang kanyang damit. Tinitigan siya ni Thea at nagtanong, Tao ka ba? Paanong hindi ka masasaktan ng punyal? Biglang nakaramdam ng awkward si James. Sino ang nagsabi ng ganyan tungkol sa kanilang asawa? Natawa si James at nagpaliwanag. Sa totoo lang, ang aking mga damit ay gawa sa espesyal na material at hindi maarap ng mga kutsilyo. Karamihan sa mga punyal ay hindi makakalusot dito. Gumawa ng dahilan si James. Biglang na-realize ng mga nanunood kung bakit siya confident. Espesyal kasi ang material ng damit niya. Sige, dapat pumasok ang lahat. Bati ni Quincy at ni Yaya ang lahat sa villa. Sa isang iglap, naghiwalay ang mga tao at pumasok sa Dragon Fountain Villa. Naabutan ni Chaneng si Thea at nakangiting sinabing, Are you okay, Thea? Kinakabahan ako ng mga Xenoses. Wala silang kakayahan at maaari lamang silang umasa sa background ng kanilang pamilya upang magpakitang gilas at supilan ang iba. Iba ako sa kanila. Nagsumikap ako at nakamit ko ang tagumpay sa sarili kong pagsisikap. Tumingin siya kay Quincy habang nagsasalita. Si Quincy ay nakipag-ugnayan na sa kanya ng maaga. Sinabing gusto niya itong ipakilala kay Thea. Thea, disenteng tao si Chanang. Marunong siya sa negosyo at nagsimula sa simula. Mayroon na siyang sariling kumpanya at kumikita ng hindi bababa sa daan-daang milyong taon-taon. Sabi ni Quincy, gusto ni Quincy na maging matchmaker kina Thea at Chanang. Matalik niyang kaibigan si Thea at ayaw niyang manatili siya sa walang kwentang basura tulad ni James. Naintindihan naman agad ni Thea ang balak ni Quincy at napatigil siya sa mga hakbang. Quincy, may asawa na ako at wala akong balak iwalayan siya. You should stop this or else magagalit ako. Sabi ni Thea, inaglalaro ka ng dirty trick. Anong nakatago sa damit mo? Angal ni Juliana, hindi siya makapaniwala. May hawak siyang dagger. Agad siyang sumugod at gusto niyang haborin ang damit ni James. Hoy, anong ginagawa mo? Nasaksihan ito ng mga taong ito. Bakit hinuhubad mo ang damit ko sa sikat ng araw? Kabanata 435 hindi umiwas si James. Sa halip, hinaran niya ang kamao. Nagtama ang kanilang mga kamay. Basag. umalang ngaw ang tunog ng mga buto. Arg. Napaungol sa sakit ang bodyguard ni Key. Binawi niya ang kamay. Iwinagayway ito sa hangin at tumalon-talon. Napatulala ang lahat. Mabilis na umatake si James at ibinaba ang natitirang tatlong bodyguard sa ilang hakbang. Sa isang iglap, ang mga bodyguard ay nasa lupa. Sumisigaw sa sakit. Napasulyap si James kay Thea nang may pagmamalaki. Darling, hindi naman kita pinahiya diba? Dati ako ay mula sa militar. Paanong ang mga ordinaryong tao na hindi pa nakatagpo ng totoong martial arts ay magiging katapat ko? Akala ni James ay pupulihin siya ni Thea. Gayun pa man. Nagsuot siya ng hindi nasisiyahang ekspresyon. Pinaalalahanan siya nito na huwag makipag-away sa kanila. Sa tingin mo ba napakagaling mo? Diba sinabi ko na sayo na huwag mong gagawin? Gaano karaming problema ang gusto mong idulot para sa mga kalahan? Ha! Saglit na natigilan si James. Kaaway, yung zinoses. Hindi kailanman sineseryoso ni James ang mga zinoses. Napatingin si Quincy sa kanyang mga bodyguard na nakamba sa lupa at galit na galit na itinuro si James. Basura, tapos ka na. Thea, tapos na ang mga kalahan. Si Quincy ay tumayo upang subukang lutisin ang bagay. How about you guys give me some face and just let this one go? Tumango si Key. Sino ka sa tingin mo? Quincy. Matagal nang natiwalag ang iyong pamilya sa Zenosus. Sa tingin mo ba deserve mo ang respeto ko? Quincy, hindi naman sa ayaw kitang pagbigyan. Mga kasuklam-suklam na tao si Nathia at James. You should stay out of this. Or else matatapos din ang pagkakaibigan natin. Ani Juliana, kumunot ang nuu ni Quincy. Hindi niya inaasahan na ganito ang mangyayari. James. lumuhad at humingi ng tawad kina Ki at Juliana. Tanong ni Quincy. Lumuhod at humingi ng tawad. Hindi sila karapat dapat. I spared their lives because of Thea. Ani James. Pinuri ng mga nakamasid sa malayo si James. Siguradong may lakas ng loob ang lalaking ito. Wala siyang pakialam kung ang Zenosis iyon. Hindi ba inutil ang chismis na asawa ni Thea? Paano siya napakalakas? Tama, napakadali niyang pinabagsak ang mga masasamang bodyguard na iyon. Paano ito posible para sa isang taong walang silbi? Tinalakay ng mga mula sa unang klase si James. One-fifth. James, kaunti lang ang sasabihin mo. Ayaw ni Thea na lumala pa. Hinayla niya si James sa likod niya at humakbang. Yunguko siya ng malalim. Humingi siya ng tawad, Mr. He, Juliana, pasensya na, kasalanan natin ang lahat, humihingi ako ng paumanhin sa ngalan niya. Maaari mo akong saktan kung makakatulong ito sa pag-alis ng iyong galit. Sige, ikaw ang nagsuggest nitong si Thea, huwag mo akong sisihin na binaliwala ang pagkakaibigan natin noon. Nagdilim ang ekspresyon ni Juliana at naglabas siya ng matalim na hawak mula sa kanyang bag. Laslasin ko ang mukha mo ng dalawang beses, at matatapos na ang bagay na ito. Malamig na sabi niya, napaatras si Thea sa takot. Hindi na nakatiis si Quincy at sinubukan siyang pigilan. Juliana, huwag kang samobra, lumapit si James at sinabing, Puntahan mo ako kung galit ka pwede mo akong saksakin ng dalawang beses kapalit ni Thea. Naisip ito ni James at naramdaman niyang hindi niya dapat gawing komplikado ang mga bagay. Hindi siya natatakot sa anumang bagay. Gayun pa man, hindi na nakayanan ng mga kalahan ang isa pang suntok ngayon. Humakbang siya, tumingin sa kamay ni Juliana, at ngumiti, twice, tama, pwede mo akong saksakin kahit saan. Sana hindi ka na magdulot ng gulo kay Thea pagkatapos mo akong saksakin ng dalawang beses. Sige, James. Ikaw ang pumayag na gawin ito. Huwag mo akong sisihin kung mamatay ka. Hinuyam ni Juliana ang punyal at itinaas ang kamay. Sinaksak sa dibdib ni James. Gayun pa man, pakiramdam niya ay nasaksak niya ang isang matigas na bato dahil may matinding paghihirap hindi lang siya nakapasok sa balat ni James, kundi napaatras pa siya ng ilang hakbang. Paano? Napatulala si Juliana. Gulat na gulat din ang mga nasa first class at second class na nanunood. Tao rin ba siya? Paanong hindi tumagos ang punyal sa kanya? Napasulyap si James sa pierced shirt niya at ngumiti. Isa pa, sige lang. Bihasa siya sa medisina at naiintindihan niya ang anatomy ng tao. Sampung taon na siyang nagsasanay. Nag-formula siya ng gamot para sa kanyang sarili na naging masiksik ang kanyang mga sel sa kanyang pagsasanay. Kaya, ang epidermis ng kanyang balat ay mas matatag. Impusibling masubitan siya sa lakas ni Juliana. Ang isang malakas na nasa katanghali ang gulang na lalaki ay maaaring makalusot sa kanyang katawan kung sasaksakin siya ng buong lakas. Kabanata 436 Gulat na napatingin ang mga tao sa eksena. Hindi makapaniwala si Juliana at itinaas ang punyal. Muling itinutok sa katawan ni James. Ang mga resulta ay pareho. Hindi niya mait usok ang punyal sa balat ni James sa lakas niya. Paano? Inaglalaro ka ng dirty trick. Anong nakatago sa damit mo? Angal ni Juliana. Hindi siya makapaniwala. May hawak siyang dagger. Agad siyang sumugod at gusto niyang haborin ang damit ni James. Hoy! Anong ginagawa mo? Nasaksihan ito ng mga taong ito. Bakit hinuhubad mo ang damit ko sa sikat ng araw? Umatras si James at lumayo sa kanya na na natin ang pagresolba sa bagay na ito pagkatapos mo akong saksakin ng dalawang beses. Ngayong dalawang beses mo na akong sinaksak, ito na ang katapusan nito. Ani James, hindi makapaniwalang napatingin kay James ang mga nanunood. Hindi ka pani paniwala ang eksena. Hindi, nanday ka. Ayaw pa alisa ni Juliana si James at Thea ng ganoon kadali. Walang magawa. Hinayla ni James ang kanyang shirt. Sa kanyang dibdib, may dalawang pulang tuldok. Ito ay mga markang dulot ni Juliana. Hindi man siya nasaktan. Sapat na iyon para mag-iwan ng ilang marka sa kanya. Hanapin mo ang sarili mo. Paano ako nanloko? Hindi ba dito ka nagsasaksak? Pula ito. At mayroon pang ang maliit na den. Kulang nalang matalas yung punyal mo. Maraming tao ang humakbang para makita. May mga pulang marka nga at tila mga butil ng dugo na umaagos na parang tinusok siya ng karayom. Naguguluhan din si Quincy, ngunit humakbang pa rin upang pigilan ang hidwaan. Juliana, dalawang beses mo na siyang sinaksak. Kaya hayaan na natin, matandang kaklase na kaming lahat. Kaya hindi na kailangang gawing awkward ang mga bagay-bagay. Sabi ni Quincy, si Juliana ay hindi gustong sumuko ng ganoon kadali. Ngunit pumayag siya sa mga kondisyon. Magmumukha siyang maliit kung ipagpapatuloy niya ang bagay na iyon. Let's go, babe! Hinayla ni Juliana si Key at umalis. Sa sandaling ito, tumayo na ang mga bodyguard ni Key. Sinama ng tingin ni Juliana si James. ngumuso at umalis matapos magdulot ng kaguluhan ayaw na ni Juliana na manatili sa party at umalis na lang naguguluhan din si Quincy dati silang tatlo ay matalik na magkaibigan ngunit ngayon ay nagarte sila na parang mga kaaway pagkaalis ng dalawa ay nagkukumpulan papalapit ang mga tao sumulyap si Thea kay James at nagtanong Ayos ka lang ba Syempre bakit hindi ako magiging okay Nakangiting sabi ni James. Inayos na ni James ang kanyang damit. Tinitigan siya ni Thea at nagtanong. Tao ka ba? Paanong hindi ka masasaktan ng punyal? Biglang nakaramdam ng awkward si James. Sino ang nagsabi ng ganyan tungkol sa kanilang asawa? Awkwardly laughed James and explained. Actually, ang mga damit ko ay gawa sa espesyal na material at hindi nasusuklian ng mga kutsilyo. Karamihan sa mga punyal ay hindi makakalusot dito. Gumawa ng dahilan si James. Biglang na-realize ng mga nanunood kung bakit siya confident. Espesyal kasi ang material ng damit niya. Sige, dapat pumasok ang lahat. Bati ni Quincy at ni Yaya ang lahat sa villa. Sa isang iglap, Naghiwalay ang mga tao at pumasok sa Dragon Fountain Villa. Naabutan ni ng si Thea at nakangiting sinabing, Are you okay, Thea? Kinakabahan ako ng mga Xenoses. Wala silang kakayahan at maaari lamang silang umasa sa background ng kanilang pamilya upang magpakitang gilas at supilan ang iba. Iba ako sa kanila. Nagsumikap ako at nakamit ko ang tagumpay sa sarili kong pagsisikap. Tumingin siya kay Quincy habang nagsasalita. Si Quincy ay nakipag-ugnayan na sa kanya ng maaga. Sinabing gusto niya itong ipakilala kay Thea. Thea, disenteng tao si Chanang. Marunong siya sa negosyo at nagsimula sa simula. Mayroon na siyang sariling kumpanya at kumikita ng hindi bababa sa daan-daang milyong taon-taon. Sabi ni Quincy, gusto ni Quincy na maging matchmaker kina Thea at Chanang. Matalik niyang kaibigan si Thea at ayaw niyang manatili siya sa walang kwentang basura tulad ni James. Naintindihan naman agad ni Thea ang balak ni Quincy at napatigil siya sa mga hakbang. "Quincy, may asawa na ako at wala akong balak iwalayan siya. You should stop this or else magagalit ako," sabi ni Thea. Si Quincy ay nasa kanyang talino. Pumasok ang pulutong ng mga tao sa Dragon Fountain Villa. Ang unang klase at ikalawang klase ay nagtipon sa kanikanilang grupo. Nagsimulang magkwentuhan ang mga grupo. Sa paglipas ng panahon, maraming tao ang nagpakita. Halos lahat mula sa magkabilang klase ay halos dumating ang pagkalipas ng alas 6 ng gabi. Biglang may lumapit na grupo ng mga tao sa villa. Ang nangunguna ay isang guwapong lalaki na nakasuot ng puting casual na damit. Siya ay may maputi na balat at isang ulo ng platinum na buhok. May ilang bodyguards na nakasunod sa likod niya. Wow! Si Kian talaga! Ito ang celebrity. Kian, siguradong kaya ng flash monitor natin. Nagawa pa niyang imbitahan ang sikat na bituin. Si Kian, nang makitang lumapit si Kian. Nagwala ang mga grupo ng mga tao at mabilis na pinalibutan siya. Humihingi ng autographs, nakangiting bati ni Kian sa lahat. Siya ay nalulumbay sa panahong ito. Na blacklist siya ng transgenerational group at hindi makakuha ng anumang mga patalastas. Pelikula, o drama, malaki ang gastos niya noon. Gumagastos siya ng daan-daang libong dolyar sa isang araw. Naputol ang kanyang pinagkukunan ng kita matapos siyang ma-blacklist. Kaya, maaari lamang siyang umasa sa ilang maliliit na pagtatanghal upang kumita ng ilang box. Hindi siya pupunta kung hindi siya inalok ni Quincy ng dalawang milyong dolyar. Ang pagdating upang kumanta sa party na ito ay isang pagbaba sa kanyang halaga. Naisipan niyang pumunta sa Transgenerational Group para humingi ng tawad sa behind-the-scenes boss Gayunpaman, hindi man lang siya makalusot sa pangunahing pasukan ng Transgeneration Tower Sa ngayon, nag-iikot siya upang maghanap ng impormasyon tungkol sa boss sa likod ng Transgenerational Group ngunit hindi ito nagtagumpay Nakangisi si James na nakaupo sa isang sofa sa sulok habang pinagmamasdan ng grupo ng mga taong nakapaligid kay Kian. Di ba ito ang celebrity na sinubukang gumawa ng iskandalo at gumawa ng hype sa Transgene Rational Tower kanina? Dahil sa pangyayaring iyon ay na-blacklist niya itong lalaking tinatawag na Kian. Pinanood ni James na maging si Thea ay sumugod kay Kian. Nagpapa-fangirl at humihingi ng autograph at picture sa kanya. Ngumiti si James pero hindi umimik. Matapos batiin ang lahat, pumunta si Kian sa isang kwarto sa ikalawang palapag ng villa para magpahinga. Nandito siya para simpleng kumanta ng ilang kanta habang kumakain. Ang hitsura ni Kian ay nagdala sa kapaligiran ng reunion party sa isang climax. Ang dalawang klase ay nagtipon ayon sa kanikanilang mga grupo at nag-uusap. Naging paksa ng talakayan ng lahat si James. Si Thea ay napakarilag, at si James ay isang ordinaryong tao. Tiyak na magbubunga ng chismis ang dalawa lalo na't hindi live-in-law si James. Sa party, patuloy na ginugulo ni Chan ang si Thea, Patuloy niyang ipinagmamalaki kung gaano siya nagsusumikap at ang mga hirap na pinagdaanan niya sa paglipas ng mga taon upang marating ang kanyang kinalalagyan ngayon. Nabanggit pa niya na gusto niyang makahanap ng makakasama habang buhay ngayong matanda na siya. Sinubukan ng maraming bachelorette na kunin ang kanyang atensyon. Ngunit si Chanang ay may mga mata lamang kay Thea at hindi tumitingin sa ibang mga babae. Sinubukan din ni Quincy na magsalita para kay Channing. Gayunpaman, hindi sila pinansin ni Thea. Mag-isang nakaupo si James sa sulok. Kinuha ang kanyang telepono at naglaro ng Plants vs. Zombies. Masaya siyang naiwang mag-isa para maglaro ng kanyang laro. Biglang nagkagulo sa di Isang lalaking nakasuot ng ordinaryong damit ang binugbog at sumugod sa bulwagan na may ilang taong humahabol sa kanya. Winuwagayway ang kanilang mga kamay at paas sa kanya. Ang eksenang ito ay nakakuha ng atensyon ng karamihan. Napansin ng mga mula sa unang klase na binugbog si Zion at gustong humakbang para tulungan siya. Gayunpaman, bamulong ang isang tao, huwag kang kumilos ng walang ingat. Ang lalaking kasunod niya ay mula sa ikalawang klase. Ang kanyang pangalan ay Lorne Dixon. May mga chismis na sangkot siya sa underworld at sumali sa isang gang ng amo ng kriminal. Siguradong nasaktan siya ni Zion. Nang mabalitaan ng mga tao sa unang klase na may kasama ito sa isang underworld gang. Agad silang umatras. Keep please tumigil ka, Lorne. Ako ang may kasalanan. Ako ay humihingi ng paumanhin. Patawarin mo ako. Natamba si Zion sa lupa. Tinakpan niya ang kanyang ulo at humingi ng awa. Napaangat ng ulo si James at napakunot ang nuuma matapos makita ang eksena. Agad siyang tumayo at naglakad papunta sa hall. Itigil mo yan. Anong ginagawa mo? Sigaw ni James. Kabanata 438. Si Zion mula sa unang klase ay kahit papaano ay nasaktan si Lorne mula sa pangalawang klase. Sinipa siya ng ilan sa mga subordinate ni Lorne sa lupa at binugbog. Nakatayo lang ang lahat para manood. At walang pakialam na makialam. Sigaw ni James at naglakad papunta sa kanila. Sa wakas, huminto ang mga nasasakupan ni Lorne. Mabilis na bumangon si Zion sa lupa. Siya ay natatakpan ng mga bakas ng paa, at ang kanyang buong mukha ay nasugatan. Mukhang napakalungkot. Mabilis siyang nagtago sa likod ni James. Pinulupot ni Lore ng kamay sa isang seksing babae at sinulyapan si James. Ano, magiging busybody ka ba? Napatingin si James kay Zion sa likod niya at nagtanong. Ano ang nangyari? Bamulong si Zion. Ako, pumunta ako sa washroom at aksidenteng nabangga ko ang babae niya paglabas ko. Humingi na ako ng tawad. Pero siya, nang makita ang masamang tingin ni Lorne, hindi na naglakas loob si Zion na magsalita pa. Sinulyapan ng babaeng nasa bisig niya si Zion nang masama at iniluwa siya. Broke asterisk sa, dinungisan mo ang damit ko. May ideya ka ba kung magkano ang halaga ng damit ko? Ito ay 30,000 dolyar. Hindi ka man lang kumita ng ganoon kalaking pera sa loob ng isang taon. Isang magaang parusa ang mabugbog ka. Kailangan mong bayaran ang pera para dito. Ungol ni Lorne, narinig mo ba siya? Magbayad ka. Kung hindi, baliin ko ang iyong mga paa. Nanginginig sa takot si Zion. Nakuha ng kaguluhan ang atensyon ni Quincy at ng iba pa. Lumapit si Quincy at ilang tao. Lorne, may bino buli ka na naman ba? Nagdilim ang ekspresyon ni Quincy. At malamig na tanong niya. Quincy, anong ibig mong sabihin? Paano ito itinuturing na bullying? Nakangiting sabi ni Lorne habang sinusuri niya si Quincy pataas at pababa. Sunipol siya at walang kibo ang ekspresyon. Kilalang kilala ni Quincy ang ugali ni Lorne. Dati, madalas niyang binobuli ang ibang estudyante sa paaralan. Binabalaan kita, mas mabuting huwag kang magdulot ng anumang gulo. Kung hindi, huwag mong sisihin na hindi ako naging madali sa iyo. Tsaka class reunion ito, bakit mo dinala ang mga walang katuturang tao dito? Umalis ka kung wala ka dito para sa reunion party. Hindi na iligtas ni Quincy ang anumang mukha ni Lorne. Tama ka Quincy, kalimutan mo na yan. Hindi ko napapanagutan ang batang ito. Dahil personal na lumapit si Quincy upang lutesin ang usapin. Hindi na ito itinuloy pa ni Lorne. Ipinulupot niya ang kanyang mga braso sa sexing babae at naglakad patungo sa isang lounge area malapit sa Will Whistlem. Tumigil ka nga dyan, sigaw ni James. Ham! Huminto si Lorne at lumingon kay James na may mapaglarong ekspresyon. Mabilis na lumapit si Thea at hinayla si James. Pinapabayaan na ni Lorne. Kaya bakit ka nagdudulot ng gulo? Bulong ni Thea, paanong hindi siya mananagot sa pambubugbog sa isang tao ayon sa gusto niya? Malamig na sabi ni James. Ito ay wala sa kanyang negosyo. Gayun paman matalik niyang kaibigan si Zion sa paaralan at maaari nilang pag-usapan ang lahat noon bagamat si Zion ay mula sa isang medyo mababang kita sa pamilya hindi ito naging hadlang kay James na maging mabuting kaibigan sa kanya paano siya tatayo kapag nabugbog ang matalik niyang kaibigan napangiti si Lorne at nagtanong paano mo ako gustong panagutin basura Walang pakialam na sinabi ni James. Babayaran ko ang mga damit na dinadala niya. At pupuntahan kita para bugbugin ka ng pagbugbog mo sa kanya. James, bakit ka nang gugulo? Ito ay wala sa iyong negosyo. Umalis ka. Kung ang noo ni Quincy, kalimutan mo na. Honey, hayaan na lang natin. Hinaila ulit ni Thea si James. Tumabi ang magkabilang klase at pinanood ang kaguluhan. Batid ng lahat ang ugali ni Lorn. School bully siya dati. Pagkatapos ng graduation, nagsimula siyang makihalubilo sa mga tao mula sa underworld at nagkaroon ng impluensya sa sarili. M. Ayos lang. I'm fine. Marahan ding hinayla ni Zion si James at bamulong. Haha, tumawa ng malakas si Lorne. Walang nang ahas na magsalita sa kanya sa ganoong paraan pagkatapos na masangkot sa mga gangster. Ngunit may ilang basura mula sa mga kalahan ang sumisigaw sa kanya ngayon. $30,000 ang halaga ng damit ng girlfriend ko. Isa pa, hinawakan siya nito. Hindi sapat ang 30,000 para makabawi. Hindi ko, pabulaanan ni Zion. Kinawayan ni James ang kamay at sinenyasan si Zion na huwag magsalita. Sinulyapan niya si Lord na nakangiting nanunuya at malamig na sinabi, Count it whatever you please. Maging ito ay pung libo, tatlong daang libo, o tatlong milyon. Ikaw ang maghusga, gayon paman. Ibabalik ko ang mga suntok at sipa na ibinato mo sa kanya. Natigilan si Lorne sa sinabi ni James. Mapagkakamalan niyang maimpluensyang figure si James kung hindi niya alam ang kanyang pagkatao. Matapos matigil, naalala ni Lorne ang kanyang sarili. Alam niyang si James ay simpleng manugang ng mga kalahan. Isa siyang basura, bagamat may pera ang mga kalahan. Nakaraan na iyon. Ang mga kalahan ay nahuli sa kanilang problema at may utang ng maraming pera. Nasa bingit na sila ng bangkarota matapos mag-isip tungkol dito. Pinandilatan ni Lawrence si James. Sabi mo tatlong milyong dolyar. Pagkatapos, bayaran ang aking kasintahan ng tatlong milyong dolyar. At kukuha ako ng ilang suntok mula sa iyo. Babe, agad na hinayla ng babaeng nakaseksi ang pananamit kay Lorn. Nasaksihan niya ang lakas ni James sa pasukan ng villa. Ang mga bodyguard ni Key ay ibinaba sa isang iglap. Nag-aalala siyang baka hindi makayana ni Lorne ang kanilang suntok ni James. Kinawayan ni Lorne ang kanyang kamay at sinabing, Ayos lang, ang brat na ito ay manugang lamang ng mga kalahan. Wala siyang silbi, ang mga kalahan ay nasa utang. At wala silang pera, kahit na may pera sila. Hindi nila ito ibibigay sa basurang ito para ipagmalaki ang paligid. Pinag-isipan na ito ni Lorne. Walang kakilala si James sa party na ito. Kaya naman walang pumapansin sa kanya. Gusto ni James na humanap ng pagkakataon na magpanggap na matapang para maakit niya ang atensyon ng mga tao. Si Quincy ay sumuko na sa pakikialam pagkatapos ng mga bagay na naging ganito. Hindi naman mabuting tao si Lorne. At the same time, hinamak din niya si James. Thea, hayaan na natin sila. Dapat tayong pumunta doon at manood. Hinayla ni Quincy si Thea at umalis. Pero ito, nag-aatubili si Thea, alam niya ang mga kakayahan ni James. At si Lorne ay mapipinsala kapag tumama ito ng ilang beses. Ayaw niyang magkagulo muli si James. Bago pa niya matapos ang pagsasalita ay pilit na siyang hinayla ni Quincy. Tumanggi si Quincy na makialam at ang iba ay hindi rin nag-abala. Nakatingin lang silang lahat. May mga naghanda pa nga ng merienda at masigasig na nagmamasid. Tatlong milyon. Sige, ano ang iyong account number? Ililipat ko ang pera ngayon din. Napangiti si James habang nakatingin sa mayabang na si Lorne. Talaga bang may tatlong milyong dolyar ang brat na ito? Isip ni Lorne. Inis kanya si James mula sa ulo hanggang paa at hindi makapaniwala na magkakaroon siya ng tatlong milyong dolyar. Saglit na nag-isip, binigyan niya ito ng account number. Kinuha ni James ang kanyang telepono at agad na naglipat ng tatlong milyong dolyar sa account ni Lorm. Hindi nagtagal, nakatanggap ng bank notification si Lorm. Napatingin siya sa notification at natuwa siya. Haha! Tatlong milyon. Ang tanggang ito ay talagang naglipat ng tatlong milyong dolyar sa akin. Napatalon si Lorne sa tuwa. Ang mga taong nanunood ay napatingin din kay James na nagtataka. Talagang naglipat siya ng tatlong milyong dolyar. Tanga ba siya? Binigyan lang niya si Lorne ng tatlong milyon para sa wala. Samantala, bumaling si James kay Zion. Nababog na black and blue isa dalawa tatlo. Binilang niya ang mga bakas ng paa at sugat sa buong katawan at mukha ni Zion. Tatlumput walo, tatlumput siyam, apat na po. huminto si James sa pagbibilang ng kwarenta at bamaling kay Lord na nakalubog pa rin sa tuwa. Ngumiti siya, bibilangan ko itong kwarenta. Aanhin mo ba, o ang iyong mga nasasakupan na nakita sa kanya ay magtitiis? Agad na tinulak ni Lorne ang isang subordinate at sinabing, Sige, suntukin ka ng ilang beses at bibigyan kita ng dalawang daang libo para dyan. Tuwang-tuwa ang subordinate nang marinig niyang makakakuha siya ng dalawandaan, zero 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 dollars at sumigaw. Salamat, boss. Lumapit si James na may pagtatampu. Tumalon ang kanyang katawan sa taas na mahigit isang metro at sinipa ang dibdib ng nasasakupan. Basag, agad na bali ang mga buto ng dibdib ng nasasakupan. Ang kanyang katawan ay lumipad palabas na parang bola ng mahigit dalawang metro. Nabumagsak sa lupa, namula ang mukha niya sa sakit, at napaungol siya, ito. Nanlaki ang mga mata ng lahat sa hindi makapaniwala habang pinagmamasdan ang nangyari. Pinalipad ng sipa ang nasasakupan ni Lume. Hindi maramdaman ng mga nanunood kung gaano kalakas ang kanyang sipa. Nakita na lamang nila ang nasasakupan na pinadalang lumipad ng mahigit dalawang metro at bumubulusok sa lupa. Na nagpakawala ng masakit na daing. Lumapit si James na may dalang leather shoes. Clomp. Klong, klong. Habang siya ay humakbang pasulong, ang kanyang sapatos ay sinulid sa sahig. Walang malay si Lor na napaatras ng ilang hakbang sa takot. Nakakakilabot, magdurusa sana siya sa sakit kung tinamaan siya ng sipa na iyon. Wala ka man lang huling sipa. Lumapit si James sa nasasakupan at tinignan siya ng masama, sa ilalim ng hindi mabilang na mga titig. Itinaas ni James ang kanyang paa at muling sinipa. Ang lalaki ay gamulong na parang bola na nagpatamba sa mga mesa at upuan sa bulwagan. "Arg! Itigil mo yan! Stop it!" kinilabutan ang nasasakupan. Ang mga nakaraang sipa ay nabali ang ilang buto sa kanyang katawan. At siya ay hindi mabata na sakit. Siya ay mamamatay kapag siya ay gumawa ng isa pang suntok. Pinandilatan ni James si Lorne at walang pakialam na sinabi, dalawang hit pa lang, may 38 pa, sino ang kukuha nito? Napalunok ng laway si Lorne, nakakatakot ang basurang ito na napabalitang walang silbi, iumalis ka na, tinulak ni Lorne palabas ang isa pa niyang nasasakupan, tumanggi siyang ibigay ng 3 milyong dolyar, ang nasasakupan ay humakbang pasulong ng nahihiya. Vibrat. H hindi ako natatakot sa iyo, sabi ng subordinate habang nanginginig. Sa kabila ng kanyang matigas na salita, nanginginig ang buong katawan niya sa takot. Lumapit si James. Inabot niya ang braso ng nasasakupan at pinaikot ito pababa. Arg. Napangiti ang mukha ng nasasakupan at napaungol siya sa sakit. Itinaas ni James ang kanyang kamao at sinuntok ito sa katawan ng nasasakupan. Ang nasasakupan ay pinalipad ng ilang metro ang layo at nontog sa isang mesa. Nanabasag ito, kaagad, nakadapa siya at wala ng lakas para bumangon. Ang tanging ginawa niya ay humagulgol sa sakit. Pinandilatan ulit ni James si Lorne. Bahagyang nagulat si Quincy na nasa malapit. Hindi ko ini-expect na may ganoong lakas si James. Sumulyap si Quincy kay Thea at sinabi, Tumango si Thea, si James ay dating sundalong militar at may nakakatakot na lakas. Nasaksihan niyang pinabagsak ni James ang 12 dosenang tao sa loob ng ilang minuto. Two-fifths. Quincy, humayo ka at pigilan mo sila. Masama kung patuloy silang mag-aaway. Nag-cross arms si Quincy at nakangiting sumagot. Hindi naman mabuting tao si Lorne. Turuan siya ni James ng leksyon. Gusto kong makita kung ano ang mga kakayahan ng iyong walang kwentang asawa at kung paano niya ito lulutasin. For some reason, naging curious si Quincy sa asawa ni Thea na si James. Hindi nasisiyahang sabi ni Thea, hindi naman inutil ang asawa ko. Mahilig lang siyang maging low profile. Ang aking asawa ay may hindi kapanipani walang mga kasanayan sa medikal at mahusay sa martial arts. Ha, parang black dragon. Tumawa si Quincy. Ha, kumunat ang nuu ni Thea. Dahil binanggit ni Quincy ang black dragon. Naisip ito ni Thea, at parang makatwiran ito. Nabalitaan na ang Black Dragon ay walang katulad na lakas at medikal na kasanayan. Ang Black Dragon ay tinawag ding James Caden. Hindi lamang magaling sa medisina ang kanyang asawa, mayroon din itong nakakatakot na lakas. Saglit ding naisip ni Thea ang posibilidad na ang kanyang asawa ay ang Black Dragon na si James. Ilang ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Nakilala niya ang Black Dragon na may-ari ng Majestic Corporation, si James. At ito ay ibang tao sa kanyang asawa. Ang Black Dragon ay patay sa Mount Thunder sa Southern Plains. Dragon Fountain Villa, Lobby, daw ang naglakad si James papunta kay Lorne. May dalawa ka pang subordinate. Ilang galaw lang ang ginawa ko. Sa palagay ko ay hindi sapat ang mga tao upang pasanin ang natitira. Nanginginig si Lorne habang sinusulyapan ang kanyang mga nasasakupan na nabugbog at humahagulgol sa sakit. Hindi ito magiging madaling pera para sa kanya. James, huwag kang lumampas sa linya. Alam mo ba kung sino ako? Alam mo ba kung sino ang leader ng gang ko? Ang boss ko ay si Seth Kane. Mamamatay ka kapag na-offend mo si Seth. Nagsimulang pananakot ni Lorne kay James. Kabanata apat na raan at apat na isa. Hindi pinansin ni James ang kanyang pagbabanta at nagpatuloy sa paglalakad papunta kay Lorne. Patuloy na umatras si Lorne at sumigaw. Bakit kayong dalawa ang nakatayo dyan at walang ginagawa? Talunin mo siya. Nagpalitan ng tingin ang dalawang subordinate sa isa't isa. Pumalakpak. Sabay-sabay na lumuhad ang dalawa sa sahig at humingi ng awa. J. James, ito ay wala sa aming negosyo. Patawarin mo kami. Dinurog at sinipa ni Lorne ang dalawa sa sahig. Maraming tao ang nanood sa nangyari. Ang mga nanunood na ito ay tila nanunood ng isang kawili-wiling dula. Walang inaasahan na magiging ganoon kalakas ang kasumpa-sumpa na manugang ng mga kalahan ng Kensington. Naglakad si James papunta kay Lorne. Binuhat siya. At inihagis sa Zion, bumagsak, bumagsak ang katawan ni Lorne sa sahig. At nabali ang ilong, napaatras siya ng ilang hakbang sa takot. F asterisk hacker ka, papatayin kita. Naglabas ng blade si Lorne habang sinusubukang switch bumangon. Bago pa siya makatayo ng tuwid, lumapit si James at muling sinipa ang kanyang katawan sa lupa. Itinaas niya ang paa niya at tinapakan ang mukha ni Lorne kaya hindi siya makagalaw sa malamig niyang sinabi. Paumanhin, paumanhin may asterisk sa, tapos ka na James, sinasabi ko sa iyo, tapos na ang buhay mo. Hindi ko ito papakawalan ng madali, mas mabuting hayaan mo akong pumunta sa pagkakataong ito. Lumuhad at yumuko sa akin ng tatlong beses. Kung hindi, arg! Napaungol si Lorne sa sakit. Lumakas ang lakas ng paa ni James. Naikinalukot ng mukha ni Lorne. Ang patuloy na alitan ay naging sanhi ng pagkapunit ng kanyang balat. At ang nasusunog na sakit ay kumalat mula sa mga sugat. Paumanhin, muling hiling ni James. "I'm eh, sorry. Ako ay nagkamali." Nakumpromiso si Lorne. Ay, "It's okay." Nagmamadaling sabi ni Zion. Sinulyapan niya si James at may pasasalamat. T. Thank you. M. Mabuti naman ngayon. Tuluyan ng binitawa ni James si Lorne. Sumugod ang mga seksing babae at ay alayan si Lorne mula sa sahig. Nag-aalalang tanong niya. Ayos ka lang, babe. Nabalatan at duguan ang kalahati ng mukha ni Lorne. Ito ay isang nakakatakot na tanawin. Pinandilatan niya ng masama si James na puno ng galit. Samantala, kinuha ni James ang kanyang phone at tinawagan si Scarlett. Abisuhan ang bangko na naglipat ako ng 3 milyong dolyar mula sa aking personal na account. Kanselahin ka agad. Mabilis itong hinarap ni Scarlett matapos matanggap ang order na. Hindi nagtagal. Nabawi ng bangko ang pera ni James na nailipat kanina. Nakatanggap si Lor ng message notification mula sa bangko na kinansela ang transfer. Napaluwa siya ng isang bibig ng dugo sa galit. Tinuro niya si James. Iyo, hindi siya pinansin ni James. Mabuti, napakahusay. Tatandaan ko ito, James. Maghintay lang. Si Lorne ay nag-iwan ng masamang banta at malungkot na naglakad palayo kasama ang kanyang mga nasasakupan. Iniwan ang Dragon Fountain Villa, si Quincy, na mula sa malayo, ay pinaykit ang kanyang mga mata at sinabing may ngiti. Hindi naman siya puno ng basura kung tutuusin. Siya ay lubos na walang awa sa kanyang mga kamao. Nakasama ni James ang mga dating estudyante ng unang klase. Umupo si Zion sa tabi niya. Kumusta ang lahat nitong mga taon? Sinulyapan siya ni James at hindi na na nagtanong. Ano? Bahagyang natigilan si Zion. Sumulyap siya kay James at nagtanong. Eh ako ba ang kausap mo? Nahiya si James at hinawakan ang ilong. Tumayo siya bigla at tinapik ang balikat ni Zion. Hindi kita tinatanong. Hindi nararapat para sa kanya na itanong ang mga tanong na ito sa kanyang kasalukuyang pagkakakilanlan. Tumalikod siya at pumunta sa isang sofa sa sulok. Pagkatapos, nilabas niya ang phone niya at nagpatuloy sa paglalaro ng Plants vs. Zombies. Sa labas ng Dragon Fountain Villa, umupo si Lorne sa isang kotse at inilabas ang kanyang telepono. Said, nabugbog ako, nasa Dragon Fountain Villa ako, magdala ng ilang dosenang disenteng mandirigma dito. Gusto kong mag ganti Simula nang sumapi siya sa Underworld. Hindi kailanman napahiya ng ganito si Lorne. Gusto niyang mag Wait lang James. Ipapakita ko sayo. Ipapapanood kitang F asterisk sick sa asawa mo. Quincy, B asterisk sick ka. Sisiguraduhin kong hihingi ka ng awa mamaya. Galit na galit na nagmura si Lorn. Hindi mabuting tao si Lorne. Dati kasi siyang buli sa school. Maraming estudyante ang bino buli niya noon. Kaya naman, nagpalakpakan ang karamihan sa mga nanunood matapos siyang makitang binugbog. Naglalaro si James ng Plants vs. Zombies mag-isa. May ila na lumapit sa kanya. Ngumiti lang siya at nagpatuloy sa paglalaro niya. James, isang magandang boses ang narinig. Umangat ang ulo ni James at nakita ang isang babaeng nakatayo sa harapan niya. Ang babae ay may itim na buhok, maputi ang balat, at malinis ang hitsura. Siya ay tila mga dalawamput pito o dalawamput taong gulang. Ham, Joe Don, kumunat ang nuo ni James. Ha, kilala mo ba ako? Bahagyang natigilan si Joanne, ngumiti si James at nagtanong. May kailangan ka ba? Hindi naman. Dumating lang ako dahil James ang pangalan mo. Nakangiting sagot ni Joan at umupo sa tapat ni James. Sige, ngunguso si James at hindi na nagsalita pa. Napatingin si Joan kay James. Alam niyang hindi si James na nasa harapan niya ang kilala niya. Nagkaroon lang na magkaparehas sila ng pangalan. Gayun pa man. Nagkaroon siya ng hindi maipaliwanag na pagkahumaling sa kanya dahil ang pangalan ay nagdulot ng ilang emosyon sa kanyang puso. Bahagyang hindi komportable si James na tinitigan siya ng isang magandang babae at hindi makapag-concentrate sa kanyang laro ng mapayapa. Ibinaba niya ang kanyang telepono at walang pakialam na nagtanong. Magsalita ka kung may sasabihin ka. Ngumiti si Joan. W. Wala lang. Gusto ko lang maupo dito sa glit. Hindi ba? Sige bakit hindi? Ayaw namang pakialaman siya ni James at tumayo na para umalis. Teka sandali. Oo. Napatingin si James sa kanya. Hindi bale na. Wala yun. Noong una ay gustong makipag-chat ni Joanne kay James. Ngunit hindi siya ang taong kilala niya. At hindi na kailangang gawin yon. Sa hindi kalayuan. Nagsama-sama si Thea at Quincy kasama ang kanilang dating estudyante. Ang mga maaaring sumali sa bilog ni Quincy ay hindi karaniwan at matagumpay. Gayunpaman, patuloy na iniisip ni Thea si James. Matagal nang nakaupong mag-isa si James. Nag-aalala siyang baka hindi masiyahan si James dahil iniwan siya nito nang mag-isa matapos siyang ilabas. Nakahinga siya ng maluwag nang makita ang isang magandang babae na papalapit kay James. Hindi magsasawa si James kung isang magandang babae ang katsyat niya. Napagan ang pakiramdam ni Thea. Kung hindi, masama ang pakiramdam niya kung patuloy na uupo si James mag-isa. Napansin ni James na mahina ang loob ni Joan at muling umupo. Malabo ang impresyon niya kay Joan. May dalawang bully sa Kensington High Lorne at Joan. Si Joan ay dating isang school bully na nakasuot ng gothic fashion at may isang dosenang subordinate na sumusunod sa kanya. Nakisalamuha siya sa mga gangster, umiinom, naninigarilyo, naglaro ng poker, at gumagawa ng mga suwail. Ang kanyang mga marka ay palaging nasa ibaba ng klase. Gayun pa man. Nagkaroon siya ng crush sa monitor si James. Naalala ni James na minsang sumulat si Joan ng love letter sa kanya. Pero tinanggihan niya ito. Inisip niya ang mga nakaraang pangyayari at hinawakan ng kanyang ilong. Ang lahat ng ito ay mahalaga alaala. Nga pala, kumusta ka nitong nakaraang dalawang taon? Subconsciously natanong ni James matapos matrigger ang kanyang mga alaala na makita ang kanyang kaklase. Am ako. Natigilan sandali si Joan. Then, she replied, Noon, I wrote a love letter to our class monitor. James but got rejected. Sinabi niya na kailangan kong lampasan ang kanyang akademikong pagganap kung gusto kong ituloy siya. Gayun pa man, nakakuha lang ako ng higit sa isang daang puntos sa National College Entrance Exam. Nagtataka si Joan kung bakit niya ito nasabi kay James. Ang mga bagay na ito ay matagal nang nasa puso niya. At gusto niyang magreklamo sa isang tao. Ham! Anong nangyari pagkatapos? Nakangiting tanong ni James. Hindi ko alam. Nawala siya pagkatapos noon. At alam kong may nangyari sa kanyang pamilya inulit ko ang taon at sineseryoso ang kanyang mga salita. Nag-aral akong mabuti at matagumpay na nakapasok sa Universidad ng Seoul. Bahagyang nagulat si James. Hindi niya akalain na mag-aral ng mabuti at makapasok sa pinakamahusay na Universidad sa Seoul ang buli sa paaralan. Na nakasuot noon ng Gothic fashion. Magaling. Puri ni James kay Joan na puro itsura. Salamat. Ngumiti si Joan. Saglit na nagkwentuhan ang dalawa. Biglang may umakbay kay Thea at pabilong sinabing, Thea, nanliligaw ang asawa mo. Joan ang pangalan ng babaeng iyon. Dati siyang buli sa school at magaling makipaglandian sa mga lalaki. Nang makitang malakas ang asawa mo, sinusubukan niyang akitin siya ngayon. Dapat kang maging maingat. Thea chuckled and said, It's a class reunion. Nagkwekwentuhan lang sila. Ayos lang. Nagtiwala si Thea kay James. Napaka-generous mo. Thea, Thea, sabihin mo sa amin ang walang kwentang asawa mo. Napakaganda mo. At ang mga kalahan ay parang isang malaking sambahayan. Kaya bakit ka nag-recruit ng isang live-in na manugang? Nagsimulang magsismisan ang grupo ng mga kaklase. Speaking of James, sa wakas ay ngumiti ng husto si Thea. Itinama niya ang mga ito. Hindi naman inutil ang asawa ko. Mahilig lang siyang maging low profile. Matagal na siyang sikat kung gusto niya. Pero hindi siya sa mga mababaw na bagay na ito. Nagsasabi si Thea sa kanila ng totoo. Hyperlink, Thaps. www.impressor.com slash article slash six eight zero one zero zero four nine four slash high inventory can be a challenge for microscope telescope companies AMScope focused on reliable microscope telescope. Oborigur Katumbas true T Salunguyit Blank. Pagtagumpayan ng mataas na mga hamon sa imbentaryo sa industriya ng optics ang lahat ng mga produkto ay nilagyan ng mga advanced na optika at matatag na konstruksyon. Na tinitiyak ang pagiging maaasahan at katumpakan sa iba't ibang mga aplikasyon ng microscopy, amscope sa impressor. Gayunpaman, hindi siya pinaniwalaan ng mga dati niyang kaklase hindi mabilang ang mga chismis tungkol sa uri ng tao ni James. Sabay-sabay na nagkwentuhan ang grupo, at hindi nagtagal ay oras na para kumain. Mayroong igit sa isandaang katao na may pinagsamang dalawang klase. Sa pagdaragdag ng ilang miyembro ng pamilya, humigit kumulang isandaan at limampung katao ang nagtipon sa bulwagan. Naghahanda na ang lahat para sa hapunan. Sa mga oras na ito, nagpakita si Kian at nagsimulang magperform. Ayon sa kasunduan, kailangan niyang kumanta ng dalawampung kanta. Iyon ay magiging isandaan, zero dolyar bawat kanta. Sa performance ni Kian, sobrang buhay na buhay ang atmosphere. Bumaba ng entablado si Kian at lumapit sa mga mesa habang nag-pay-perform para mag-high five at makipag-interact sa crowd na parang personal niyang concert. Maya-maya, dumating si Kian sa table ni Zion. Natuwa si Zion sa eksena. Nagmamadali niyang ibinaba ang kanyang mangkok at kagamitan. Tapos tumayo siya at gustong makipag-high five kay Kian hindi pa siya nakakapunta sa mga ganitong kaganapan noon at sobrang excited. Hindi niya nailagay ng maayos ang kanyang mangkok at aksidenteng natamba ang sabaw na tumalsik kay Kian. Biglang tumigil ang pagkanta doon. Sandali, dumilim ang gwapong mukha ni Kian. Siya ay isang malinis na pambihira na napupuot sa dumi. At saka, hinamak niya ang mahihirap na tagahanga. Pinandilatan niya ng mata si Zion na ngayon ay mamantika at madumi ang kanyang damit. I I'm sorry. Natarante si Zion at patuloy na humingi ng tawad. Paumanhin ay hindi malulutas ang anuman. Alam mo ba kung magkano ang mga damit ko? Ginawa ito ng mga Italian fashion designer. Kakaiba sila at mas mataas ng tatlong milyong dolyar. Malamig na sabi ni Kian. Ah, tatlong milyon. Napatulala si Zion, nakuha ng eksenang ito ang atensyon ng lahat. Napansin ito ni Quincy at agad na naglakad. Ginoo, Campbell, may problema ba? Tanong ni Quincy, hanapin mo ang sarili mo. Tinuro ni Kian yung damit niya. Humihingi ako ng paumanhin sa ngalan niya. Mr. Campbell, maraming tao dito, at hindi may iwasang mangyari ang mga aksidente. Ang aking mga damit ay kulang ng 3 milyong dolyar. Quincy, 2 million dollars lang ang performance ko. Hinihiling mo ba na matalo ako? Mukhang hindi nasisiyahan si Kian. Kapus siya sa pera. Kamakailan ang mga damit ay mamantika at hindi nasusuot. Imposibleng maisuot niya ulit ang mga iyon. Anong sabi mo ginagawa natin? Tanong ni Quincy. Ako. Ibinuka ni Kian ang kanyang bibig. Bago pa siya makapagsalita, nakita niya si James na papalapit sa kanya. Nang makita niya si James ay nag-react siya na parang nakakita ng multo. Natarante siya, at agad na nagbago ang kanyang ugali. Si Chairman, bakit ka nandito? Kumanta ka na lang kung nandito ka para kumanta. Huwag kang manggulo sabi ni James habang sinulyapan si Kian at saka papunta kay Zion. Eh sige, hindi siya naglakas loob na tumanggi. Maraming tao ang nakatutok kay James. Sinulyapan din siya ni Quincy na nakakunot ang nuo. Chairman, anong chairman? Isip ni Quincy, natakot ang walang talo na si Kian sa sinabi ni James. Hindi na siya naglakas-loob na magsalita pa at masunuring ipinagpatuloy ang kanyang pagganap. Tinapik ni James ang balikat ni Zion at nakangiting sinabi, "Ayos lang. Huwag kang mag-alala. I-enjoy mo lang ang pagkain at inumin." Salamat, muli namang nagpasalamat si Zion kay James. Maliit na bagay, iklan away ni James ang kanyang kamay. Sumulyap si Quincy kay James at natarantang hinawakan ang baba nito. Ang taong ito ay tila mas komplikado kaysa sa naisip ko, naisip ni Quincy. Palagi niyang iniisip si James na walang kwenta. Ipinakita ni James ang kanyang nakakatakot na lakas. Pinabagsak ang mga bodyguard ni Key at binugbog pa si Lorne at ang kanyang mga subordinate hanggang sa umalis sila sa party. Ngayon kahit na ang isang celebrity na tulad ni Kian ay nagpapakita sa kanya ng labis na paggalang. Tinawag pa niya si James bilang chairman. James! Oo, napatingin si James kay Quincy. You should come to join my table. Nakangiting sabi ni Quincy. M mabuti naman. Ikanaway ni James ang kanyang kamay. Tumalikod siya at bumalik sa upuan niya. Nakaupo siya sa mga estranghero at sa mga hindi gaanong mayaman. Bumalik din si Quincy sa upuan niya. Nang bumalik na si Quincy sa kanyang mesa, kababalik lang ni Thea mula sa banyo at walang kamalay-malay sa nangyari. Yumuko si Quincy at nagtanong. Thea, ano ang background ng asawa mo? Ha? Bahagyang natigilan si Thea sa tanong nito. Background? Hindi siya sigurado sa intensyon ni Quincy at tumingin sa kanya. Nalilito. Ano ang ginawa niya sa nakaraan? Tanong ni Quincy. Ang asawa ko dati ay sundalo. He came back from the Southern Plains and used to be under the Black Dragon army. Pagmamalaki ni Thea habang binabanggit si James. Nagtatrabaho na siya ngayon sa Transgenerational Group. Bagamat isa lang siyang account executive. Nabalitaan kung mataas ang kanilang recruitment requirements. Alam din ni Quincy na nagtatrabaho si James bilang isang account executive sa Transgen Rational Group. Gayunpaman, sa ilang kadahilanan, naramdaman niya na si James ay hindi kasing simple ng hitsura niya. Napasulyap siya kay James, na kumakain sa di kalayuan ngunit pansamantalang pinipigilan ang pag-iisip. Nagpatuloy ang hapunan habang nagpay perform si Kian. Natapos ang kanyang dalawampung song performance bago opisyal na natapos ang hapunan. Tapos kumain na rin si Thea nang makitang tapos na si Kian sa performance niya. Lumapit ito sa kanya. Pagtingin sa gwapo nitong mukha. Bamulong ito. K. Kian. Pwede ba kitang kunan ng litrato? nang makita ni Kian na isa itong magandang babae na may napakagandang figure sinipat ni Kian si Thea mula ulo hanggang paa mas maganda si Thea kaysa sa mga babaeng celebrity sa entertainment industry dati siyang sikat sa buong bansa at maraming babaeng bituin na kakadebo pa lang ang naghahanap sa kanya para sa kasikatan Nakipaglaro na siya sa hindi mabilang na mga babae to the point na medyo naiinis na siya sa kanila. Pero, nagningning ang mga mata niya nang makita si Thea. Tumango siya sa ngiti, sure. Sobrang daming tao dito. At ang ingay talaga. Ferris sa labas tayo. oh, okay. Nataranta si Thea at agad na tumango. Naglakad ang dalawa palabas ng hall. Sumunod din ang marami pang tapos kumain na gustong samantalahin ang pagkakataong magpa-picture kasama si Kian para maipagyabang nila ito pagkatapos ng party. Sa labas, tumayo si Kian at Thea. Kinuha ni Thea ang phone niya at binuksan ang kamera. Si Kian ay sadyang lumapit sa kanya at ipinulupot ang kanyang mga braso sa kanyang balingkinitang bewang. Sa sandaling dumampi ang mga kamay nito sa katawan ni Thea, nanlamig ito at mabilis na dumistansya. Hindi nasisiyahan sabi ni Kian. It's an honor for you that I'm taking a picture with you. Ano ang mali sa isang mas intimate na larawan? Gusto niyang yakapin muli si Thea. Kalimutan mo na. Ayoko nang kunin. Nagmamadaling umalis si Thea. Hindi niya inaasahan na si Kian ay... Hindi ko kailangan. Isip ni Thea. Nagdilim ang mukha ni Kian. Ibinaba niya ang sarili para magpa-picture kasama ang fan niya. Isa itong karangalan para sa kanila. Hindi mabilang na mga tagahanga ang gustong matulog kasama ang isang malaking bituin na tulad niya. Ang mga babaeng tagahanga ay ipinagmamalaki na natulog sa kanya. Walang utang na loob. Bulong ni Kian. Pagkaalis ni Thea. Pinalibutan agad siya ng ibang fangirls para magpakuha ng litrato. Kakapulupot ni Kian ang mga braso sa baywang at balikat ng mga mas maganda. Samantala, tatabi lang sa mga may katamtamang hitsura. Matapos kuna ng litrato ay umalis na si Kian at bumalik sa kanyang kwarto sa second floor para magpahinga. Ang kanyang manager na si Helen ay nagpapahinga sa kwarto. Si Helen ay nasa kanyang 30s ngunit may maayos na hitsura. Mukhang halos labing walo o labinsyam na taong gulang na may mapotla at malambot na balat. Nakasuot siya ng isang sexy na damit at nakahiga sa kama na akit. Helen, hulaan mo kung sino ang nakita ko. Lumapit si Kian at tuwang-tuwa. Nakita mo na naman yung fan. Sabi ni Helen, walang pakialam. Hindi, hindi siya. Nakita ko ang behind-the-scenes chairman ng Transgenerational Group. Ano? Three-fifths. Biglang bumangon si Helen sa kama at hindi makapaniwalang nagtanong. Talaga, nakita mo ba talaga ang tunay na amo ng Transgenerational Group? Yeah, that was absolutely him. Excited na sabi ni Kian. Na-blacklist siya dahil nasaktan niya ang tunay na chairman ng Transgenerational Group. Pinangarap pa niyang makita ang chairman para makahingi ito ng tawad sa kanyang naging gawi. Nakatingin pa rin sa kanya ang langit. Helen, plano kong magstay dito ng isang gabi. Gusto kong makita ang chairman at humingi ng tawad. Hanggat pinapatawad niya ako, tiyak na makakabalik ako at makakabalik sa dati kong kaluwalhatian. Nakita ni Kian ang pag-asang bumalik sa spotlight. Sige. Dapat humingi ka ng tawag. Kian, kapag nakita mo ang chairman, kailangan mong magpakita ng magandang ugali. Sumang ayon sa anumang sasabihin niya. At huwag siyang pabulaanan. Kahit utusan ka ng chairman na lumuhod. Dapat lumuhod ka. Okay. Seryosong sabi ni Helen. Naiintindihan ko. Pero si Helen, celebrity ako. Paano ako luluhod sa harap ng maraming tao? Pwede ba tayong pumunta sa chairman mamaya? Si Kian ay isang malaking bituin. At tumanggi siyang ipahiya ang kanyang sarili sa publiko. Magtatrabaho din iyan. Tumango si Helen. By the way, may isang fan na nakakuha ng atensyon ko. Tulungan mo akong dalhin siya dito. Naisip ni Kian si Thea. Si Thea ay napakarilag. At gusto niyang dalhin siya para I enjoy ang gabing magkasama. Oo naman. Alin? Alam ko. Sa ikalawang palapag ng villa, sahig. Ang mga dating estudyante ng magkabilang klase ay nagpasya na pumunta sa hot spring pagkatapos ng hapunan. Ang bintana ng ikalawang palapag ay nakita na lamang ang mainit na bukas. Tinuro ni Kian ang isang babaeng naka-red bikini. Siya iyon, Helen, tingnan ang kanyang perpektong figure. Nabighani si Kian sa figure ni Thea. Nang makita si Thea, tumango si Helen at sinabing, Sige, gagawa ako ng paraan para mapalaki siya. Balik muna tayo. Sabay na bumalik sa kwarto ang dalawa. Hindi lang si Kian ang natulala kay Thea. Lahat ng tao sa hot spring ay humanga sa kanya. Napaka-attractive ni Thea sa isang bikini. Ang mas introvert na mga tao ay hindi man lang napigil ang tumingin sa kanya. Isang sulyap lang ay namula sila. Natulala rin si James. Hindi pa siya nakakita ng ganoong kaseksi na side ni Thea. Kahit matagal na itong pinakasalan. Bagamat lahat ng babae ay nakabakini. Hindi nasisiyahan si James nang makita niyang maraming titig ng lalaki ang nakatutok sa kanya. Ito ang kanyang asawa at siya ay pag-aari niya. Siya lang ang nakakakita sa kanya ng ganito. Mabilis siyang naglakad at tinakpan ng bath towel ang katawan ni Thea. Darling, bakit ka lumabas na nakasuot ng ganito? Hindi nasisiyahang sabi ni James. Inilibot ni Thea ang kanyang mga mata. Lahat ay nakasuot ng ganito. Palihim na pinag-uusapan siya ng ibang lalaki na nakitang tinatakpan ni James ng bath towel ang maselang katawan ni Thea. Maya-maya ay lumabas na rin si Quincy na naka-white bikini. Si Quincy ay nakasuot ng napaka-expose na thong. At ang kanyang bikini ay tila mas maliit ang sukat, na lalong naglantad sa kanyang cleavage. James, masyado kang conservative. Anong edad na natin? Ganito ang pananamit ng lahat sa isang beach. Wala akong pakialam sa ginagawa ng iba. Ayokong magsuot ng ganito ang asawa ko at makita siya ng ibang lalaki. Hinayla niya si Thea at naglakad palayo habang nagsasalita. Darling, hindi tayo magbabad sa hot spring. Hey, James, sinubukan siyang kumbansihin ni Thea. Gayun pa hindi siya pinansin ni James at Hinayla na lang siya pabalik sa kanilang silid. Pilit na Hinayla ni James si Thea pabalik sa kwarto nila. Sa loob ng isang kwarto sa ikalawang palapag. Anong ginagawa mo? Bakit mo sinisira ang saya? James, hindi nasiyahan si Thea. Sandali lang. Darling, mabilis na lumabas si James. Pumunta siya sa isang supermarket sa bundok at bumili ng one-piece swimsuit. Mabilis siyang bumalik sa kwarto at iniabot ang swimsuit kay Thea. Ito ang suotin mo, sabi ni James. Kinuha ito ni Thea at tinignan. Nakita niyang nakakatawa ang sitwasyon. Kailangan ba ito, James? Oo, magpalat ka agad. Sige, lumabas ka muna. Tumayo si Thea at tinulak si James palabas ng kwarto. Matapos itulak si James sa labas. Tiningnan niya ang one-piece swimsuit sa kanyang mga kamay at ngumiti. Sa puso niya, nakaramdam siya ng saya. Hindi niya inaasahan na magiging ganoon ka-protective si James sa kanya. Gayun pa man, nagustuhan niya ito. Mabilis siyang naglakad palabas dala ang swimsuit na binili ni James para sa kanya. Napatingin si James sa swimsuit na suot ni Thea, bagamat nakalantad pa rin ang kanyang mga payat na binti, makatarungang leeg, at mga braso, mas mabuti na ito kaysa dati. Sabi ni James na may kasiyahan. Yip, look better, pwede ka nang umalis. Sinulyapan siya ni Thea at nagtanong, hindi ka ba sasama? Hinawakan ni James ang kanyang ilong at sinabing, wala akong kilala sa kanila. Kaya mananatili lang ako rito at maglalaro sa aking telepono. Sige, ayaw din siyang pilitin ni Thea. Gusto niyang magsaya dahil sa wakas ay nagkaroon na siya ng pagkakataong lumabas. Bumalik si Thea sa hot spring. Bumalik si James sa kwarto niya. Nakahiga sa kama. Kinuha niya ang kanyang telepono at nil arrow ang kanyang solo game. Plants vs. Zombies. Nagsimula ng gumawa ng plano ang manager ni Kian na si Helen matapos niyang malaman na interesado si Kian kay Thea. Dati, corporate executive man o purong college student. Laging nagagawa ni Helen basta kausapin sila. Nagpalit si Helen ng swimsuit at pumunta sa hot spring. Nakaupo sa tubig. Sinulyapan niya ang mga babae at sa wakas ay nakita niya si Thea na nakikipag-chat sa ibang tao. Lumapit siya at tinapik ng mahina si Thea. Naguguluhang tumingin sa kanya si Thea. Doon tayo mag-usap. Ngumiti si Helen at sumenya sa isang lugar. Sinundan ni Thea si Helen sa isang lugar na walang iba. Basang-basa si Helen sa mainit na tubig sa bukal. At tanging ulo lang ang nakalabas. Napasulyap siya kay Thea na sexy at may karisma. Ngumiti siya at sinabing, kilala mo ba kung sino ako? Umiling si Thea, wala siyang ideya sa pagkakakilanlan ng babae. Ako ang manager ni Kian, Helen, pakilala ni Helen sa sarili. Oh, agad na nirehistro ni Thea ang kanyang pagkakakilanlan. Ano naman sayo? Tanong ni Helen. Ako si Thea, sagot ni Thea. Ikaw si Thea, bahagyang nagulat si Helen, narinig na niya noon si Thea mula nang magtrabaho siya sa entertainment industry. Siya ay na bilang isang once in a decade beauty at ang number one beauty din ng Kensington. Gayunpaman, hindi galing sa entertainment industry si Thea, kaya naman, hindi niya ito binigyan ng pansin. Ikinagalak kung makilala ka, Thea. Matapos matigilan sandali, ngumiti si Helen at sinabing, Talagang makapasok ka sa entertainment industry gamit ang iyong hitsura at gumawa ng pangalan para sa iyong sarili. Hindi magiging problema para sa iyo na makakuha ng kasikatan sa buong bansa. Sinimulan siyang purihin ni Helen. Ganito siya noon pamanloko ng ibang babae. Ito ay nagtatrabaho sa bawat solong oras. Pagkatapos ng sunod-sunod na pambabala, sa wakas ay napunta si Helen sa pangunahing punto. You should know that Kian is one of the top celebrities in the entertainment industry right now. Magdamag ka kay Kian, at siya na ang bahala sa iyo sa palabas. Madali kang makakapagdebu, at ang pagiging sikat ay magiging isang bagay ng oras. Hindi, salamat, ngumiti si Thea at tinanggihan ng alok. Hindi niya naisip na pumasok sa entertainment industry. Hindi niya naisip na ipagpatuloy ang kanyang katawan para makapasok sa entertainment industry. Kabanata 447. Tumalikod na si Thea at gustong umalis. Agad namang sumingit si Helen. Thea, huwag kang mangungulit. Alam mo ba kung sino ako? Ako ang pinakamahusay na manager sa Seoul. Mayroon akong hindi maisip na impluensya. Maniwala ka man o hindi. Kakalat sa buong bansa bukas ng umaga ang isang video ninyo ni Kian sa kama. Nagsimulang magbanta si Helen. Lumingon si Thea na nakakunot nuo at nagtanong. Anong gusto mo? Patuloy na pagbabanta ni Helen. Hindi mo ba alam na may teknolohiyang tinatawag na deepfake? Madali kong magagamit ang isang video ni Kian na nakikipag-usap sa ibang tao at gumamit ng teknolohiya para ilagay ang iyong mukha dito. Naiisip mo ba kung anong malaking balita iyon? Ikaw, nanginginig ang katawan ni Thea sa galit. Mukhang proud si Helen. Ito ang kanyang taktika. Mga pananakot at tukso, kahit na ang isang konserbatibong babae ay magiging isang selty. Makinig ka sa akin ng masunurin. Sleep with Kian for one night. At walang mangyayari. O kung hindi, ikaw ang magdadala ng kahihinatnan. Oo nga pala. Dalawan at tatlo ang room number ni Kian. Tumayo si Helen at umalis. Ginamit niya ang trick na ito para linlanggan ang maraming babae. Walang nang ahas na hindi pumunta sa huli. Kumpiyansa siya na magpapakita si Thea. Kung hindi, mapahamak si Thea kapag hindi siya pumunta ngayong gabi. Kung tutuusin, big star si Kian. Lahat ng mga babae ay gustong matulog sa kanya at pinangalanan pa silang makatulog sa kanya. Nagdilim ang mukha ni Thea. Anong gagawin ko? Nag-aalala si Thea. Mukhang sinasadya ng babaeng nagngangalang Helen ang sinabi niya kung hindi siya sumipot. Bagamat wala siya sa entertainment industry, alam ni Thea na napakagulong lugar. Paminsan-minsan, may mga iskandalo tungkol sa mga kilalang tao. Gayun pa alam niyang maramdaman ang kanyang kainosentehan kung pupunta siya. Kaagad, wala na siya sa mood na manatili sa hot spring. Tumayo siya at bumalik sa accommodation. Nasa second floor din ang kwarto niya. Napadaan siya sa room 203 at gustong kumatok sa pinto. Gayunpaman, hindi niya nais na kompromiso ng ganoon kadali. Naalala niya ang mga sinabi ni James, na sinasabi sa kanya na pag-usapan ang lahat sa kanya kahit anong mangyari. Bumalik si Thea sa kwarto niya. Naglalaro si James sa kama ngunit nakatulog. Bumukas ang pinto at pumasok si Thea sa kwarto. Nagising siya at bumangon sa kama. Napansin niyang may kakaiba sa ekspresyon ni Thea. Agad siyang nagtanong, What's wrong, darling? Nabuli ka ba? Sinong gumawa nito? Sabihin mo sa akin, at ipaghihiganti kita. H. Honey, nakaramdam ng hinanakit si Thea at sumimangot na may luha sa mga mata. Agad siyang niyakap ni James at inaliw. Anong problema? Maaari mong sabihin sa akin. Ngayon lang, pinuntahan ako ng manager ni Kian. Paliwanag sa kanya ni Thea. Ano, galit na galit si James. Dapat may death wish si Kian na guluhin ang asawa ko. Napahawak si Thea kay James. Honey, huwag kang umarte. Isa siyang big star at public figure. Malaking gulo kung tatamaan mo talaga siya hindi mabilang na mga tagahanga ang lalapit sa iyo para gawin ito. Kinawayan ni James ang kamay at nakangiting sinabi, Don't worry darling, hindi ko siya papatulan, ako na ang magdedahilan sa kanya. Dito ka sa kwarto, natapos magsalita si James at tumalikod na para umalis. No choice si Thea kundi maghintay sa kwarto para sa magandang balita niya. Pumunta si James sa room 203 at kumatok sa pinto. Sa kwarto, narinig ni Kian ang katok at tuwang-tuwa. Helen, siguradong kaya mo, lagi akong makakaasa sa kanya. Biglang sumulpot si Thea sa pintuan ko. Sabi ni Kian, you should relax tonight. Kian, medyo pamayat ka sa panahong ito. Sige, salamat, Helen. Ngumiti si Kian at tumayo para buksan ang pinto. Binuksan niya ang pinto at akmang yayakapin si Thea ngunit agad siyang napatulala nang makita ang taong nakatayo sa labas ng kanyang silid. Inasahan ni Kian na si Thea iyon. Sa halip, nasa labas ng kanyang pintuan si James. Si Chairman, bakit ka nandito? Saglit na nablangko si Kian ngunit mabilis na naalala ang sarili at niyaya si James sa kwarto. Kalmadong pumasok si James. Sigaw ni Kian, Helen bilasan mo magtimpla ka ng kape. Nandito na ang chairman. Nang marinig ni Helen ang sigaw ay agad siyang bumangon at tumingin sa pinto. Nang makita niya si James ay biglang nagbago ang ekspresyon niya. Ito ang tunay na tagapangulo sa likod ng Transgene Group, ang tunay na may-ari na may net worth na trilyong dolyar. Hindi siya nang ahas na maging mabagal sa paglilingkod sa kanya. Chairman, bilasan mo at umupo. Pagkasabi niya noon ay nagmadali siyang magtimpla ng kape. Tumabi naman si Kian na may ngiti sa gwapong mukha. Chairman, ako ang may kasalanan sa bagay noong nakaraan. Hindi ko dapat subukang gamitin ang Transgenerational Group para sa hype. Bigyan ako ng isa pang pagkakataon. iklan away ni James ang kanyang kamay. Wala akong pakialam sa nangyari noong nakaraan. Salamat, Chairman. Salamat sa iyong pagpapatawad. Tuwang-tuwa si Kian. Lumapit si Helen dala ang kanyang kape at nakahinga siya ng maluwag ng mabalitaan niyang hinayaan na ni James ang naunang pangyayari. Iniabot niya ang kape gamit ang dalawang kamay. Chairman, uminom ka ng kape. Tinuro ni James ang table sa tabi niya. Inilapag ni Helen ang kape sa mesa. Tiningnan ni Kian si Helen. Naiintindihan niya ang mga lalaki at naisip niya na hindi pumunta dito si James para sa kanya. Siguradong nandito siya para kay Helen. Bagamat si Helen ay isang manager na higit sa tatlumpong taong gulang mayroon pa rin siyang kaakit-akit at sexing hitsura. Chairman, alis muna ako. Tumalikod na si Kian para umalis. Naintindihan naman agad ni Helen at lumapit kay James habang niyuyugyog ang balakang. Nang maupo na siya sa ibabaw ni James, itinaas niya ang paa niya at sinipa siya. Bumagsak si Helen sa sahig na may kahabag-habag na sigaw. Napatulala si Kian. Di ba nandito siya para kay Helen? Marahil siya ay nasa ganitong uri ng kalikuan at gustong abusuhin ang iba. Sa pag-iisip nito, ngumiti si Kian at humakbang pabalik sa pinto. Sinabi ko bang bitawan ka? Sabi ni James. Ha! Natigilan si Kian. Lumingon siya at tumingin kay James. Tapos, sabi niya, Chairman. Hindi ako mananatili para istorbohin kayo ni Helen. Huwag kang mag-alala. Hindi ako magsasalita tungkol dito. Simula ngayon, babae mo na si Helen. Ha! Tumawa si James. Akala ba niya nandito ako para kay Helen? Isip ni James. Bumangon si Helen mula sa sahig. Kinagat ang kanyang mga labi. At nahihiyang sinabi. Mula ngayon, ako ang iyong babae. Chairman, kumunot ang nuo ni James. Kalokohan, pumunta ako dito hindi para kay Helen. Nandito ako para gumawa ka ng gulo. Bang! Hinampas ni James ang mesa. Anong ginawa ko? Chairman, bumilis ang tibok ng puso ni Ken. At maingat siyang nagtanong. Anong ginawa mo? Matapang ka talaga. Kian, how dare you have the nerves to try to touch my wife? Ungol ni James. Napatulala si Kian at walang alam sa mga nangyayari. Bakit siya maglalakas loob na hawakan ang asawa ng chairman? Hindi siya maglalakas loob na gawin ang isang bagay na iyon kahit na siya ay may siyam na buhay. Biglang may pumasok sa isip niya. Ki pwede ba si Thea? Oo. Tumayo si James. Hinawakan si Kian sa kwelyo. At binuhat siya mula sa sahig. Asawa ko si Thea, sigurado kang may lakas ng loob. Isang bagay na interesado ka sa kanya pero ang pananakot sa kanya. May death wish ka ba? Agad na naintindihan ni Helen ang dahilan kung bakit nagpakita si James. Agad siyang lumuhad sa lupa. Chairman, hindi ito kasalanan ni Kian. Ito ay aking ideya. Sa halip, parusahan mo ako. Ikaw. Kabanata apat na raan at apat na putsyang. Casual na inihagis ni James si Kian sa lupa. Habang dumudulas ang kanyang katawan sa lupa. Nakaramdam si Kian ng matinding kirot ngunit hindi siya naglakas loob na maglabas ng ingay. Napatingin si James kay Helen na nakaluhod sa lupa. Itinaas niya ang paa at sinipa siya. Huwag mong isipin na hindi ako maglalakas loob na suntukin ka dahil sa babae ka lang. Si Helen ay sinipa sa lupa ngunit hindi naglakas loob na bumitaw ng isang tunog. Lumuhad si Kian sa lupa at nakiusap. Sherman, kasalanan ko. Natukso ako at nagkamali. Patawarin mo ako. Gusto talaga ni James na patayin si Kian. Gayunpaman, nangako siya kay Thea na hindi magpapatalo kahit kaninong. Huminga siya ng malalim at sinabing. Go and personally apologize to Thea. Tandaan, humingi ng tawad sa iyong mga tuhod. Matatapos din yan kung mapatawad ka ni Thea. Kung hindi, itatapon ka sa dagat at ipapakain sa mga isda. Nag-iwan ng pananakot si James at tumalikod na para umalis. Pagkaalis niya, niyakap ni Kian at Helen ang isa't isa at umiyak ng mapait. Helen, tapos na ako. Tapos na ang buhay ko. Natakot din si Helen sa sinabi ni James. Nang inag ang kanyang katawan, at nagmamadaling sinabi, quick go at humingi ng tawag. Gawin mo ang lahat para makuha mo ang kapatawaran ni Thea. Kung hindi, pareho tayong patay. Alam ni Helen ang impluensya ng mga nasa kapangyarihan mula nung siya ay nasa entertainment industry. Madaling mawala ang dalawang tao sa mundong ito. Natakot pumunta si Kian. Bumalik si James sa kwarto niya. Pagkapasok na pagkapasok niya sa kwarto. Tumayo si Thea at Curious na nagtanong, Honey, how was it? Wala ka namang nasaktan diba? Nakangiting sabi ni James, "Mia I I went to reason with Kian and told him that a public figure should establish a good image. Napagtanto niya ang kanyang pagkakamali at lalapit siya para humingi ng tawad sa iyo. Nakahinga ng maluwag si Thea, natatakot siya na baka bugbugin sila ni James kapag nagkaaway sila. Marami nang nambugbog si James sa mga oras na ito. Biglang may narinig na ingay na nagmumula sa labas. Bakit ang ingay? Labas tayo at tingnan natin. Nakasimangot na sabi ni Thea habang tinutulak si James papunta sa pinto at nagtanong. Luisa, ano bang problema? M naghahanap ako ng first aid kit. May nangyari kay Quincy, sabi ni Louisa. Ano? Nagiba ang ekspresyon ni Thea, at mabilis niyang hinayla si James pababa. Ang unang palapag ng tirahan. Lobby. Lahat ng mga babae ay nakabikini na nanggaling sa hot spring. Isang magandang babae na nakareveal na bikini ang nakahiga sa mesa. Siya ay may katanji tanging figure at payat na mga binti. Ngunit siya ay may ekspresyon ng sakit. Umalis ka sa daan. Nandito na ang doktor. Lumapit ang isang grupo ng mga lalaki. Maraming babae ang agad na umiwas. Ang mga lalaking ito ay mula sa unang klase. Ang nasa harap ay isang lalaki na nasa 30s. Naka-shorts siya, walang sando, at lantad ang kanyang eight-pack abs. Wow, sino ito? Napakaganda ng pangangatawan niya. I love it. Kinikilig ako sa figure niya. Maraming babae ang hindi napigil ang mapasigaw nang makita siya. Mukha namang proud ang lalaking mula sa first class lalo na ang mga sumusunod sa likod niya. Itinaas ng isa ang kanyang ulo at mayabang na nagsabi, "Ito si Quentin Goth mula sa unang klase. Siya ay isang alagad ng sikat na doktor. Si Dr. Michael." Sumunod naman ang isa pa. "Hindi ba ninyo kilala si Dr. Michael?" Siya ay nirirango sa tatlong beses sa panahon ng doktor sa medikal na kumperensya ng Kensington noong nakaraang taon. Natalo siya kay doktor, Fallon at pangalawa lang sa kanya. Excited na agad ang mga mula sa unang klase. Sa class reunion na ito, karamihan sa mga tao mula sa unang klase ay hindi maganda at walang mayaman. Sila ay hindi maihahambing sa ikalawang klase. Ngayong alam na nila ang pagkatao ni Quentin. Nakaramdam agad sila ng pagmamalaki. Lumapit si Quentin sa mesa at sinulyapan ang sexy at kaakit-akit na si Quincy na nakahiga sa mesa. Magiging maayos ba ito? Dapat natin siyang dalhin sa ospital sa lalong madaling panahon. Kung hindi, baka huli na ang lahat. Kumusta ka para ipadala siya sa ospital? aabutin ng higit sa dalawang oras upang makarating sa ospital sa lungsod mula rito. Mamamatay siya bago makarating doon. Maraming tao ang nagpahayag ng kanilang mga opinyon. Dahil nandito ang alagad ni Dr. Michael, dapat ay maayos na. Kinawayan ni Quentin ang kamay at sinenyasan ang lahat na tumama. Matapos tumahimik ang mga tao, sinabi niya, huwag kang mag-alala isang kagat lang ng makamandag na ahas. Napakasimpleng gamutin. Maaasahan mo ako, napapanatag ang lahat sa sinabi ni Quentin. Lumapit si James at nakita niya ang eksenang ito. Hinayla ni Thea ang kamay niya at nagmakaawa. Honey, bilasan mo siya at iligtas. Kinawayan ni James ang kanyang kamay at sinabing, hindi ba mayroon silang sikat na alagad ng doktor? Huwag magpanik titingnan muna natin kung ano ang mangyayari bago tayo gumawa ng anuman. Napatingin si Quentin kay Quincy na nakahiga sa mesa. Kinagat siya ng makamandag na ahas sa hita. Napakaputi ng kanyang balat. At ang kanyang mga daluyan ng dugo ay malabo na makikita sa kanyang maputlang balat. Sa sandaling ito, namumula na ang hita niya at namamaga. Ang lokasyon ng kagat ay itim at ang lason ay patuloy na kumalat. Inabot ni Quentin at nakikita. Pinisil ang kanyang sugat. A. Ah, napasigaw si Quincy sa sakit. Four fifths. Ayos lang. Quincy, kasama ko dito. Hindi ka mamamatay. Ang iyong mga pinsala ay isang espesyal na kaso. At kailangan kong gumamit ng mga espesyal na paraan upang pilitin ang lason sa iyong katawan. Ihatid na kita sa kwarto ko para makapag-focus ako sa pagpapagaling sa iyo. Nagmamadaling sabi ni Quentin, pakiramdam ni Quincy ay magaan ang ulo at antok na antok. Ramdam niya ang matinding sakit mula sa kinagat ng ahas. Alam niyang makamandag iyon at mamamatay siya kapag hindi ito na detox kaagad. Samasang ayon ka ba, Quincy, ihahatid kita sa kwarto ko kung papayag ka. Narinig niya ang isang boses sa kanyang tainga bahagyang iminulat niya ang kanyang mga mata at nakita niya ang isang guwapong mukha na may matigas na kalamnan sa dibdib, okay. Tulala na sagot ni Quincy hearing her reply. Gustong kunin ni Quentin si Quincy mula sa mesa. Napakunot nuo ni James nang makita ang eksenang ito. Anong ginagawa mo? Ibinuko niya ang kanyang bibig at naglakad palapit bagamat hindi siya nagustuhan ni Quincy at ilang beses siyang pinaghirapan. Siya ang matalik na kaibigan ni Thea. Bukod pa rito, siya ang bise-presidente ng transgenerational Group. Paano na lang niya napagmamasdan si Quincy na nahulog sa mga kamay ni Quentin? Huminto si Quentin at tumingin kay James. Napapalapit na he growled. Hindi mo ba nakikita na sinusubukan ko siyang dalhin sa kwarto ko para gamutin ang sugat niya. Isang makamandag na ahas ang nakagat sa kanya at kailangan kong gumamit ng espesyal na paraan ng paggamot para magamot siya. Ito ay isang bagay na ipinasa sa akin ng aking guro at ang mga tagalabas ay bawal manood. James, anong ginagawa mo? Huwag gumawa ng gulo hindi mo ba nakikita na namumula at namamaga ang hita ni Quincy? Kumakalat ang itim na kamandag. Magagawa mo ba ang responsibilidad kung mag-aaksaya ka ng oras at may mali? Si Dr. Goth, dalhin mo si Quincy para gamutin ang sugat niya. Maraming nagsalita, sumulyap si Quentin K. James at walang pakialam na sinabi. Narinig mo ba? Kaya mo bang managot kapag may nangyaring masama? Sa sinabi niyang iyon, kakabitin na niya si Quincy. Siya ay nasa na ang isang nakakamanghang kagandahan ay nasa kanyang mga bisig ngayong gabi. Huwag mo siyang hawakan. Sigaw ni James. Hindi nasiyahan si Quentin at agad na tumigil sa kanyang mga aksyon. Sige, hindi ako makikialam sa bagay na ito. Mamaya mo nalang hintayin na kunin ang bangkay niya, sabi ni Quentin. Pagkatapos niyang magsalita, tumabi siya at hindi na niya alam. Isang masakit na sigaw ang pinakawalan ni Quentin. Ang mga estudyante ng ikalawang klase ay tumayo at pinuna siya. Anong ginagawa mo, James? Umalis ka dito kung wala kang gagawin dito. Huwag ipagpaliban si Dr. Goth sa pagligtas sa kanya." Sa nakikitang napakaraming tao na tumutulong sa kanya, si Quentin ay nagkaroon ng trampo sa kanyang mukha. Brat, dapat kong ipaalala sa iyo na ang kamandag sa kanyang katawan ay nakamamatay. Ang pinakamalaking kinalabasan ay kamatayan. At kahit na makaligtas siya, makakaranas siya ng pinsala sa utak kapag ang kamandag ay umabot sa kanyang utak. Sabi ni Quentin, Nagsimulang takutin ni Quentin si James. Hindi mo kailangang sabihin sa akin ang tungkol dito. At wala kang kailangang gawin. Konting kamandag lang. Hindi ito big deal sa akin. Ha? Tumawa si Quentin, kahit nakamandag. Sige, gusto kong makita kung paano ka magde detox at magliligtas kay Quincy. Umiling si Quentin at bumuntong hininga. Nakakahiya naman kung mawawala ang isang magandang babae. Nang marinig ito, nabalisa ang mga nasa ikalawang klase.